Bumalakpak sa ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naupo lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, maging mga
mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating mga bisita, amen, praise the Lord, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating lahat po mga minamahal, amen, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, amen, ating pong Sunday General Worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay idinako ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit mga minamahal, amen, sa kabanatay 92 talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat ng unang Tesalonica, kabanatay 5 talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat mga minamahal sapagkat ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, utos ito ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na tayo po ay magpasalamat sa Kanya. Amen? Ang hinihinging pasasalamat ng ating dakilang Diyos mga minamahal, amen, hindi lamang yung nagmumula, yung lumalabas sa ating mga bibig, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung bilang pasasalamat natin, dadalo tayo ng 3 beses, mga minamahal. Amen? Merkoles, Biyernes at Linggo, dadalo tayo, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo a-absent. Ito po yung ating pagpapakita ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos sapagkat wala tayong maibabayad, mga minamahal. Amen? Ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Yung ating mga karamdaman, pinakaling ng mahal na Panginoon, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos, yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, na dati-rati tayo mga minamahal ay talamak sa bisyo, amen, manginginom, amen, gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal, nagnanakaw, kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen. Subalit tayo binago ng ating dakilang Diyos. Kahit anong ating maigaganti, ang ating maigaganti, sabi ng banal na kasulatan, isang mabuting magpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Tayo aawit ng papuring awitin, kasama po ito mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, sa pagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat muli ng mga awit, kabanatay 100 talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sa bawat paglapit natin sa ating dakilang Diyos, meron tayong iniaalay mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito'y nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa langit, doon hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri. Kahit isang segundo lang, mga minamahal, hindi tumitigil. Dire-diretso po ang pagpupuri sa langit, mga minamahal. Amen? Kaya dito po, mga minamahal, sa lupa, kung tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos, magkakaisa, amen, ilalagay natin sa puso yung ating pagpupuri, magpupuri tayo ng may kagalakan, ng buong lakas, mga minamahal, amen. Ang ating dakilang Diyos malulugod sa bawat isa sa atin. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Siya'y kikilos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Sasamahan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung ating pinaka-aasam-asam sa tuwina. Ito yung ating tagumpay, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po ay magkaisang magpuri, mga minamahal. Amen? At kailangan maaga din po tayo dumalo, mga minamahal, upang makasama pa po tayo sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay nihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat Malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon Malapinoon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang Malapinoon, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po ang bawat isang Malapinoon, lalo na po ang iyong banglingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito Malapinoon. Mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader Malapinoon, mga beloved assist. Langisan mo po ang mga magte-testify. Langisan mo po ang mga beloved testimony leader Malapinoon. I-guide mo po ang mga kukuha na magpapatuto Malapinoon, maging mga mag-a-assist Malapinoon. Langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin, iaalay sa iyo sa araw na ito Malapinoon. Langisan mo po Malapinoon ang kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo Malapinoon. Samahan kami Malapinoon sa bawat papuring awitin naming iaalay sa iyo. Mapa-joyful man o solemn Malapinoon, kumilos ka sa aming kaligitnaan. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Patuloy kaming lingapin Malapinoon, hallelujah. At Malapinoon, hallelujah. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, na pagpalain mo po Malapinoon ang iyong matatapat na mga anak, na ibalik mo po ng billion-trillion tayo pagpapala sa bawat isa, physically, materially, spiritual, blessed Malapinoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita. Buksan aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan Malapinoon. Ingatan mo po ang aming mga minamahal na kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw nito. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan Malapinoon. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, sa mga disgrasya, aksidente Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng adlang kasod in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ikaw sa umaga pagkagising, ngalan mo pupurihin. Puso ko mayroong awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katabatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katabatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas mahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, pinamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. You lay your hands, mighty Lord, on the reins. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the reins. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the mountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You
the sea, form the clouds, you give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea born the clouds, you give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my Kings and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee end will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my Kings and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dear Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee end will look up. Blessed be, Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one rose thing, only do it one rose thing. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 And amen. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko?
Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Puring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus. Purihin ka, hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ang iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo, amen, hallelujah. Kataas-taas ang Diyos kami, humaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka.
taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang nako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song, you give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagmalain, higit ba sa iyong
inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Amen, hallelujah. Purihin at sambahin siya ang kamay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin ka, hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga bilay pinalakan, nakabina ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayas. Hallelujah! Kaya't purihin ka. Amen! Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nililip, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagbalan, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa
Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sin, and know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh hey, I'm a believer now. It's good to change my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Oh hey, I'm a believer now. Oh hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free, I start going, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that filled my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried kept me satisfied. The lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching over, looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. We're together again, praising the Lord. Amen. Hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this door. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo. Amen. Hallelujah. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way,
that truth that light the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Hallelujah. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am the way, that truth that light the door. Let's talk about Jesus more and more. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. To be God's service. Glad to be God's service. Glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost will go out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God! Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and His children too, to open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praises. I
I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush the devourer and take the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Eagle tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Gabi ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Nalaman ay huwag na ipag-iban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Amen. Hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong nakinig, ibig na hinaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang, amen, hallelujah, ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahinin na ang luha sa ating mga mata. Kailan itang mangyari, hallelujah, at maging huli. Kaya saan pinugtang kapit, at sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Amen, hallelujah.
Masdan mo at naroon siya, liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya, liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. And early to His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is great, and His mercy is everlasting, and His truth and to it to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. To the Lord serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and to it unto all generations. Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. This is the day that the Lord hath made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord, hallelujah. Rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible,
Just like the Bible says, I got a Holy Ghost out in my soul. Amen, hallelujah. Like the Bible says, I got a Holy Ghost out in my soul. Just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. We come to glorify His name. He went hallelujah. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Amen. Hallelujah. Glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Amen, hallelujah. We serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I build the life of Jesus and that's alright. Amen. I build the life of Jesus and that's alright. Build the life of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's alright. Feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting hallelujah. Shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. And that's alright, alright. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus,
we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of that Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Amen, hallelujah. Power in the name, there's power in the name, there's power in the name of, there's healing in the name. There's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Okay kay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, daang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, daang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Amen! Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Balakbak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling. Hallelujah, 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 with the Lord. It's the Holy Ghost in my that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 with the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Minsan pa, hallelujah, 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 with the Lord. Bless the Lord with all my soul.
Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Today, oh bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His oh hallelujah. Bless His holy name. Amen. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! At dito po nagtatapos po mga minamahal ang ating pong mga joyful songs. Atin na pong binibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, panguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay na awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, tayo po ay magtaas na ating mga kamay. Tayo po ay manalangin mahal na Panginoon, mga minamahal. Upo, dakil at mapagpala namin sa langit. Sa unang panalangin na aming mahal na pastor, Willis Rod Almeida. Mahal na Panginoon Hesus, maraming salamat mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah sa pag-ingat mo sa amin. Hallelujah na kami pinarating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Hesus, ingatan mo po mahal na Panginoon Hesus ang iyong mga anak. Hallelujah, na papunta pa lang sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang masakyan mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, at sa lahat para tingin mo silang maluwalhati sa iyong banal na gawain. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Hesus. Hugasan mo po kami mahal na Panginoon Hesus na iyong banal na dugo na umago sa krus na Kalbaryo. Hallelujah. At amin pong dinalangin mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Through the earned prayers of our dearly Honorable Pastor Willis Rada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapanayas ang lahat ng mga uri hadlang, hallelujah, sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God, when I in a awesome wonder considered all the works thy hands had made. Roaring thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God today.
and take me home. What joy shall fill my heart, then I shall bow in humble adoration and still proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. Oh, then sings my soul, my Savior God, today. How great thou art, how great thou art. It's good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare His steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O
magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahan at katapatan. Sa saliw ng plauta kulyapin at sa makulay na awit ng aking buhay. Ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Ikaw ang may likha, lumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matubos mo. Ninais kong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Binilis mo ang Ginoo, ang alay sa katawan. Matubos mo ang kaligtasan mo. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, pagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan.
mismo ang hilot, magalatay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y binago. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat na nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumarap yun yung pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y
Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang malingas na paglilingkod dito ipagdadali. Iyong puso ko ngayon sa'yo mo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hallelujah. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay naghihina? Ang iyong nadarama, mga pagkukulit at pagluha, ngayon ba'y aalis pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig mo ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid mo ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ay aalis ka pa. Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Nalulumuyaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dingding
dalangin, puso'y kanbilin, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbago na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilin, ako'y palakasin. Hallelujah. Nalulumoy aring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo, kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo, O Diyos, tanging sandigan, pagbago na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilin, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbago na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilin, ako'y palakasin. Hallelujah. Napapagod ka na nga ba sa iyong may mga sandali, isip mo'y gulong-gulong, kaibigan, nais mo iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutay maibsan. Hanggang ngayon hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay, kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon, nais ni Jesus na ika'y umiligtas. Mahal ka ng Diyos
at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus kaya maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong paglilingkod? May mga sandali isip mo'y gulong-gulong. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ikaw ay maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ikaw ay kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sana lang pasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi ka magbabago ang anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman
pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan. Sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko, kaya naman hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan. Sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong kahalan, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ng Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y isa sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong minadala. Paligid mo man ay libus ng kadiliman, lakas niya isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala ng katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na magagamba. Takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya pababayaan, alip, o kaya'y kanyang iiwan.
Hallelujah. Sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hallelujah. Hindi kanya mababayaan. Hallelujah. O kaya'y kanya iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, hallelujah, iniwan mo siya na lubusan, hallelujah, para kang tupang ligaw. Hindi alam ang patutunguhan at sa iyong pagbabalik, hallelujah, bukas lagi ang kanyang palad. At kahit anong paman, ang nagawa mo kasalanan, hallelujah, hindi kanya mababayaan. Hallelujah. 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 Sapagkat siya ay tapat, hallelujah, at laging nagmamahal, hallelujah, hindi kanya mababayaan. O kaya'y kanyang iiwan, hallelujah, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ang Diyos ay umibig, hallelujah, ito'y wala na katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na magagamba. Takot mo'y mawawala, hanggat siya'y lagi mong kasama. Hindi kanya pababayaan, hallelujah, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi kanya pababayaan, o kaya'y kanyang iwan, sapagkat siya ay
bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako ko'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwalay, palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord, and lead me in the way everlasting.
as for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, wrinkled with graces and sad again. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long that I saw I was wrong and I love you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long now I see the love deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world that was feeling round. You stepped this feeling, gave me a beginning from a falling around. Now I'm a purpose, life that was real, no sense I found you, Lord. I'm yours forever, take me or never be over. I've waited so long, I was wrong, and I love you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long now to see you alone, deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang magamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat nila yung para sa'yo. Laging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na di kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos na iwanan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhan ang naganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, siya natinig. Ngunit di ka dapat natakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa'yo. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal mapaghariin.
kailangan ng naawitan sa mga kamanamang hari ng gawa. Siya'y nangako babalik dito upang kami kukunin ang dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibon lumilipad, nagpupuri mula ka sa parang, nagpupuri ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus nilang siya'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O lakad-lakad, wag umuro, si Jesus ang siyang natulog. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit lang, hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Ihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Ihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit lang, hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ang hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pumalakpak sa Panginoon nang maigagala ka. Pumalakpak sa Panginoon nang maigagala ka. Purihin natin siya, sampay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Magpuri sa Panginoon nang maigagala ka. Magpuri sa Panginoon nang maigagala ka. Purihin natin siya, sampay ng pangalan niya. Hallelujah. Therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love, glory, toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka.
Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pakita sa iba. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga napakabuti ng ating Diyos na buhay. He is worthy to be praised. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pong napakagandang umaga, aking nais paabot sa bawat ating pumaminaman ng mga kapatiran, ating mga minaman ng mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po natin mga ginagalang, minawan Evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Maging sa ating mga minaman ng mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, maging YouTube natin mga minamahal, ay amin po kayong in-encourage to continue until the end. Ating matapos ang ating pong banal na gawain, sapagkat siya kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved sa Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa present morning po, sa ating mga beloved elders, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tayo dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito mga minamahal. Sapat wala tayong gagawin ngayon kundi purihin ng Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal ang gagawin ng mga anak ng Diyos. Kapag nakapuntos ang ating mahal na Panginoon, ay dapat papalakpak ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng awit, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. At ang ating pag-uusapan ngayon, walang iba kundi ang mga kabutihan ng Diyos, ating mahal na Panginoong Hesus, sa bawat buhay ng isang Kristiyano. Paano sila pinagpala? Paano nila nakamtan yung mga himala na yan? Paano natugon ang kanilang mga panalangin? Yun ang bantayan ng ating pumaminam ng mga kapatid. Sabi nga ng Biblia, the God that we serve is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Mayaman, mahirap, may pinag-aralan, wala. Lahat tayo, mahal ng ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, sundan natin yung mga pagpupuri, awitan kanina, pag ginawa niyo yan, tiyak lubos kayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Itinuturo natin sa inyo mga minamahal kung anong tamang pagsamba. Sino dapat sambahin, paano dapat sambahin, at kinakailangan mga minamahal kapag ginawa natin ito, ay tiyak tayo po'y lubos na pagpapalay ng Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking po pinaganda, ating po mga minamahal kapatid ang pinagpala sa araw na ito, ang ating pong beloved Nanay Corazon Soto, at ganun po sa ating pong beloved Brother Lindon de Vera, ating beloved Sister Senia Nodado, ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz, at ating pong pinaganda rin ating beloved Sister Heidi Aquino, at ang ating beloved Brother John Tamundong. Amen. Sila po ang ating pong hiniling magsipaganda para sa kanilang ipapahayag na mga kabutihan ng Diyos sa kanila po mga buhay. At lahat po, kapag lahat po na ng handa ay lahat ng mga Kristiyano ay handa na, ibigay natin ang palakpak muna na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung lahat ng pinapalap, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. Narito na po ating beloved Nanay Corazon Soto sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved Brother Lindon de Vera, at ating din pong pinaganda ating beloved Adults Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pasasalamat, tayo sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord.
Dobling paggalang po sa ating pong beloved pastor at palagi nating inaalala ang kanilang banal aral at turo po ng ating pong beloved pastor Evangelist Wildy E. Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved assistant pastor Lena C. Almeida at sa lahat po ng Almeida children, sa ating pong mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak, Sister Divines Nir, sa inyong mga kapatiran. Kung may bisita man, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus na nabigyan na naman po ng pagkakataon upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa. Siya po ay may sakit na diabetes po noon, mga minamahal, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nasira na po ang kanyang kidney po, mga minamahal. Andyan po na, nawala na rin po ng paningin po ang aking mahal na asawa. Manas na po ang kanyang buong katawan po, mga minamahal. Sa madali salita po, bidrido na po ang aking mahal na asawa noon, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na isang kapatiran po ang ginamit ng ating dakilang Diyos upang kami po ay makakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na kami po ay inanyanyahan po, mga minamahal, na dumalo dito sa ating banal na gawain. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na sumama po sa kapatiran po na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po, mga minamahal, sa unang dalo pa lang namin po dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal. Andyan po na hindi po kami nagdalawang isip po, mga minamahal. Tinanggap namin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa po, mga minamahal. Siya po ay pinalakas uli po, mga minamahal. At Amen. Praise the pinagtunan pa Lord. po ng 2 taon po ang buhay ng aking mahal na asawa. Kaya ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po na bagamat nasa piling na ng ang aking mahal na asawa po, sa piling na ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na hindi po hadlang po sa akin na hindi po ako magpatuloy sa pagdalo po sa gawain ito, mga minamahal. Dahil po, andyan po, mga minamahal, dito ko po nasaksihan po, mga minamahal, ang mga himala ng ating dakilang Diyos po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang mga gumagaling po ang ating mga karamdaman po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, dati rin po, mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, andyan po na ang aking mga karamdaman po na nagpahirap din po sa akin sa mahabang panahon po, mga minamahal. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis at nervyos po, mga minamahal. Subalit po nung ako rin po ay nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Sa una, dalangin po ng ating pong beloved pastor po, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa po. Ang ating pong nabanggit na karamdaman ko po, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Hesus. Hallelujah, na andyan din po, mga minamahal, sa pagpapagaling din po ng aking 2 anak po, mga minamahal, na ang kanilang sakit po, mga minamahal, ay pananakit po ng ulo po, mga minamahal. Hindi lang po simpleng pananakit ng ulo po, mga minamahal, dahil po talagang pasintabi po sa kumakain po, mga minamahal. Andyan po na sila po ay nagsusuka po, mga minamahal, at andyan po na napakahina po ng physical na kanilang pangangatawan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na kahit uminom sila ng gamot, andyan pa rin po na talagang hindi po mawawala po ito, mga minamahal. Ang ginagawa na lang nila po, mga minamahal, naghihiga na lamang po, mga minamahal, hindi po sila makagawa po ng gawaing bahay po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa panahon na yun, mga minamahal, wala pa po ako sa gawaing ito, mga minamahal, dahil po yung anak ko pong katabi ko po, mga minamahal, 4 years old po pa lang po ang panganay niya po, mga minamahal. Tapos
Yung pangalawa po mga minamahal, 2 taon lamang po mga minamahal, kaya andyan po na talaga nasaksihan ko po mga minamahal, talagang tinatawag po ako mga minamahal pag siya po ay sinusumpong po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit talagang sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Praise the Lord, Dahil po amen. nung ako po ay nakakilala na po ito, sa gawain ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, ako din po naabot din po ng panalangin po ng ating pong bilabot pastor po mga minamahal, dahil po ang aking 2 anak na ito po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Sa ngayon po mga minamahal, ni minsan hindi na po sila ginatnan ng panalakit ng ulo po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Katunayan din po, katabi ko po yung aking mga anak na yan, at ngayon po nagbabakasyon din po yung isang anak ko po na ganyan din po ang kanyang sakit po mga minamahal, mga mag-aapat na buwan na po dito sa ating po mga minamahal, dahil nasa Cebu po siya mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal, hallelujah, Praise the Lord, amen. dahil po sila rin po mga minamahal ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating dakilang Diyos mga minamahal sa pagpapagaling din po ng aking mahal na apo mga minamahal, dahil po yung bunso ko pong apo mga minamahal, hallelujah. Andyan po mga minamahal, taglay-taglay niya po ang karamdaman na asma po mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pag siya po ay nilagnat, inubo po mga minamahal, talagang andyan po talaga na hinahabol-habol na niya po ang kanyang hininga po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, minsan na itakburin mo namin. Dahil po mga minamahal, andyan din po, hindi po tayo po perfecto po mga minamahal, may panghihina din po tayo mga minamahal. Andyan po na talagang hindi na po siya makahinga noon mga minamahal sa kanyang asma. Andyan po na naitagbo namin po sa hospital po ang bata po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit talagang sadyang ang Diyos natin dito po mga minamahal ay nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Praise the po, Lord. ang aking mahal na apo na yan mga minamahal, nung siya po itinadala ko po rito mga minamahal, pagkatapos ng ating pananagawain, napapalihas ko po ang bata na ito mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, hallelujah, sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po sa walat dalangin ng ating pong bilabot pastor po, kabalikat ng ating pong mga manggagawa po. Sa ngayon po mga minamahal, pag siya po ay nagkaroon ng sipuno po, lagnat po mga minamahal, andyan po na normal lamang po mga minamahal. Hindi na niya po hinahabol ang kanyang labis-labis ko po pinapasalamatan andyan ating dakilang Diyos po sa kagalingan na pinagkalaw po sa aking mahal na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Labis-labis din po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos. Hallelujah. Sa pagpapala po na pinagkalaw po sa amin, hallelujah, praise the Lord. May share ko lamang po sa inyo mga minamahal. Ito po mga minamahal ay hindi po sa pagtataas ng aking sarili, kundi ako po ay niluluwalhati ko po ang ating dakilang Diyos sa ginawa niyang kabutihan po sa amin mga minamahal, hallelujah. Dati-dati po mga minamahal, wala po kaming lupa. Andyan po na, nakatira po kami sa likod po na malapit po sa ilog po mga minamahal. Mayroon po kaming maliit lamang po na bahay po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal, talagang pag malakas po ang ulan, umaambon din po sa aming bahay po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na kung saan po yung sala, lahat po kami doon nakahiga po, natutulog po mga minamahal dahil po wala po kami silid po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ang CR po namin nasa labas po mga minamahal. Hallelujah. Purihin ka mahal Panginoon, sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Pinagpala po kami mga minamahal dahil po sa ngayon po mga minamahal, pinagkalooban po kami sariling lupa mga minamahal at pinagkalooban din ng pong bahay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po noong una po mga minamahal,
Bunggalo lamang po ang aming bahay po mga minamahal, subalit talagang sadyang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, Siya po amen. ay nagpapala po mga minamahal, dahil po mga minamahal. Sa ngayon po mga minamahal, pinagkalooban po ng second floor po ang aming bahay. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At andyan po na pinagkalooban po kami ng dati-dati po wala pong silid po yung aming bahay po mga minamahal. Ngayon, nagkaroon ng 5 silid po mga minamahal at 2 CR po mga minamahal. Kaya labis-labis Praise po the akong Lord, amen. pinapasalamatan po sa ating dakilang Diyos. Dinugtungan din po ang sala namin po mga minamahal, na 2 sala na po ang aming bahay ngayon mga minamahal. Kaya labis-labis po itong pinapasalamatan po sa ating dakilang Diyos sa kanyang pagpapala po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andyan din po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa amin, pagpapala pong pinansyal, material, higit pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you, mahal na nanay, sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po, mga minamahal, ating mapupuri ang Diyos. Amen? Amen? Sapagkat kung sa buhay ng ating mga kapatid, kung paano sila pinaghimalaan, paano gumaling at ang karamdaman, mga minamahal, at talagang grabing babago sa kanila pong buhay. Yan po ay dahil ang ating pinaglilingkurang Diyos ay Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naganda ating beloved choir, tayo muna ay tumayo muli at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Jesus is the way, the truth, and the light. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the light. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the light. His banner over me, His love. His banner over me, His love. He picked me up to the heavenly places. Honor over me, His love. He lifts me up to the heavenly places. Banner over me, His love. He lifts me up to the heavenly places. Banner over me, His love. His banner over me. His love. I love Him and He loves me. His banner over me, His love. Glory. I love Him. Banner over me. His love. I love Him and He loves me. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Come fill my world. Come fill my Come fill my world. life. Come fill my life. Come take my hand. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Come take my hand. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Take my hand. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my world. Come fill my life. Come fill my life. Come take my hand. Come take my hand with me. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit, ating mahal na nanay at tatay sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ay bumulog sa bilang Diyos at sama-sama tayong purihin siyang lubos. Kalooban niya ikaw ay magpalain, tatapuin ka sa iyong piniling. May galak at mababang kalooban, at may mapuling hangin sa dating hatulan. Basta mapuling ay kagalakan, masakang dalangin ko'y magigitan. Tayo na, sa kanyang piling. Ang Diyos ay sasamahin. Kalooban niya ikaw ay pagpalain, at may kakasuhan sa piling. Ang ating Diyos ay dahilan-dahilan, at ang kanyang ginaw ay mahalaga. Praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Uri natin ang Diyos mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Uri ka Diyos. Hallelujah, hallelujah. Uri ka Diyos. Hallelujah. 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 Uri ka Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, beloved one. Maraming salamat sa Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay po mga minamahal talagang napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen? Amen? Marapat lamang na ating purihin, pasalamatan sa bawat araw na tayo po mga pinag-iingatan and even the provision of everything that we need ay talagang ang Diyos ang nagbibigay at nagkakalob ng mga bagay nito. Amen? At tunay nga po mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong ibinibigay po pagkaton sa sunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating pong beloved brother Lindon De Vera. Amen? Siya po'y sundan ng ating beloved sister Senia Nodado. Amen.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise the lamang. Lord. Amen. Bibigay din po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Will Distrada Almeda, ganun din po sa ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almeda at sa kanilang mahal na anak, ating beloved Almeda children, ganun din po sa ating kasamang mga preachers, sa mga elders at sa mga manunugtog at mga wit, ganun din po sa inyo mga minamahal, isang mapagpalang Sunday service po mga minamahal. Hallelujah. Pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Pa Jesus kung paano ako tinawag ng ating pinakamamahal na Pa Jesus na dati-dati mga minamahal, bagamat nauna nang nakakilala ang aking beloved mother at mga beloved kuya, mga minamahal, talagang pag nandirito po ako sa church, mga minamahal, ay tinitake for granted ko lamang po mga minamahal na tunay nga po nandito po ako, pero iba po yung iniisip ko mga minamahal. Hanggang sa nagkaroon na po ako ng karamdaman mga minamahal, nagkaroon po ako ng skin allergy mga minamahal, na kung yan po ay sumisigi mga minamahal, ay nagkakaroon po ako ng pantal-pantal sa iba't ibang bahagi po ng aking pangangatawan. At ganoon din po na tunay nga po na nag-consult din po ako sa mga doktor mga minamahal, at niresetahan din ako ng mga gamot mga minamahal. Pero yan po ay parang walang silbi mga minamahal, na sabi pa nga po nila, delikado po yun mga minamahal, dahil kapag pag namantal po or nagkaroon yung sa loob, kumbaga pag namantal yung mga ugat ko sa loob or mga minamahal, ay posibleng hindi po ako makahinga mga minamahal. Ganon din po sa iba't ibang bahagi po na crucial po mga minamahal. Ngunit nung akin na pong tinanggap ang ating pinakamamahal na Pa Jesus sa bautismo sa tubig, ayan po, instant na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ganon din po na pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa aking pag-take ng board exam mga minamahal. Nung ako po yung magti-take mga minamahal, talagang yung exam schedule ko mga minamahal that time is Saturday and Sunday mga minamahal. Pero before that, talagang nakapag-layans po ako sa ating beloved preacher sa Baguio that time mga minamahal. And sabi po nila mga minamahal na kahit Saturday yung exam mga minamahal, mag-overnight po muna ako mga minamahal. So ginawa ko po yun mga minamahal, nag-overnight po ako mga minamahal. Pero nung pagdating nung exam nung Saturday mga minamahal, talagang naalala ko mga minamahal na nakatulog ako mga minamahal. Pero kaya akala ko mga minamahal talagang kumbaga alanganin ako mga minamahal, dahil kung makikita ko din sa mga kaklase kong mga minamahal, talagang hindi kami nag-uusap mga minamahal, dahil parang lugmok na lugmok kami mga minamahal, dahil mahirap talaga yung exam nung mga panahon na yun mga minamahal. Ngunit alam nyo mga minamahal, nung lumabas yung resulta mga minamahal, pasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus na ako rin po ay ipinasa ng ating pinakamamahal na Pa Praise Jesus. the Lord. Amen. Ganon din po mga minamahal sa aking paghahanap ng trabaho mga minamahal, na tunay nga po na pagdating ko ng 21 mga minamahal, dahil yun po yung legal age para kunin ko yung license ko mga minamahal, talagang ilang days pa lamang po ay nabigyan na po ako ng trabaho mga minamahal, at napunta ako sa power plant mga minamahal. Talagang yun po ay yung high risk mga minamahal, talagang almost 2 to 3 years mga minamahal, may fatality record po kami mga minamahal, or may namamatay po mga minamahal. Kaya within 6 years ko na pagtatrabaho sa planta mga minamahal, planta ng kuryente mga minamahal, ay yan po ay pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Pa Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun Hallelujah. din po mga minamahal na pinapasalamat ko hanggang sa, dahil last year mga minamahal, talagang nag-attempt din ako na mag-abroad mga minamahal, dahil yung sa Australia mga minamahal, may meron po silang ino-offer na i-credit yung pagiging engineer ko mga minamahal, na pwede akong manirahan doon at magtrabaho mga minamahal, kasama ng aking mahal sa buhay mga minamahal, na engineer pa rin, hindi na ako mag-aaral ulit, parang ganun mga minamahal. So very promising yung offer mga minamahal. Ngunit yan po mga minamahal, talagang nung isang requirements niyan mga minamahal is yung English test mga minamahal, or yung International English Language Test mga minamahal. So tinake ko po yan mga minamahal. Hallelujah. Ganun din po na nakapag-fasting din po ako that time mga minamahal. Anong tinake ko mga minamahal ay
hindi po ako nakapasa, hindi ko na ipasa mga minamahal. Ngunit pag uwi ko mga minamahal, ay pag-open ko nung email ko para tingnan yung result, hindi ako nakapasa. Ngunit may email pa ako na isa, meron akong job offer mga minamahal. Sa abroad, ganun din yung offer mga minamahal. Pero this time mga job offer na siya talaga. Ibig sabihin pagdating ko may trabaho na. So mga minamahal, in-accept ko po yan. Ang isa pang nagtataka mga minamahal, dahil yung nag-recommend po sa akin is yung, kumbaga nakaalitan ko sa trabaho before mga minamahal na talagang may pinapagawa siya na alanganin talaga sa amin. So tinatanggihan ko mga minamahal hanggang sa nagkaroon kami ng email na parang insubordination at workmanship mga minamahal. Pero hindi ko akalain na siya yung mag-email sa akin na magbibigay ng job offer referral mga minamahal. Kaya mga minamahal, kinuha ko yun dahil maganda yung opportunity mga minamahal. Tapos mga minamahal, nung medical na, shortcut na mga minamahal, na ipasa ko po yung interview sa kabagan ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Nung ako na po yung magpapa-medical mga minamahal, ang natuklasan na ako po pala is colorblind mga minamahal. During medical mga minamahal, nagkaroon ng Ishiara test mga minamahal. So, nung nalaman ako yung colorblind mga minamahal, meron ulit additional na test patungkol sa mata mga minamahal. So, after nung mga test na yun, nung mga kasunod na test, meron pala akong deficiency sa color green and red mga minamahal. Dahil alam nyo po sa Philippine Electrical Code at sa American Standards at European Standards, yung color green and red mga minamahal, yung green, laging ginagamit yan sa earthing at grounding mga minamahal, and yung red mga minamahal, ginagamit yan sa positive, sa live wire mga minamahal, at gano'n din sa facing mga minamahal. So, kung isipin natin mga talagang bagsak na dapat akong mga minamahal, kaya sabi ko sa mahal na pa Jesus, talagang mahal na pa Jesus kung para sa akin to mga minamahal, kahit na bagsak ako sa medical, ay kukunin pa rin ako. Ganon yung prayer ko mga minamahal. Dahil sabi nga nung mga iba, mga minamahal, kapag ganyan na colorblind, mga minamahal, talagang alanganin na mga minamahal. Kaya lang mga pagkatapos ng mga ilang linggo mga minamahal, talagang umabot sa pinaka-general manager yung case ko mga minamahal. Ngunit sinabi mga minamahal na i-accept pa rin po ako. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, nung nakita ko yung mga kasabayan ko mga minamahal, talagang sila is may mga masteral na sa renewable energy, ganyan mga minamahal, talagang nakapagtapos din sila sa mga international school at sa abroad mga doon nila kinuha yung mga masterals nila, yung iba may katandaan na. Kaya pinapasalamat ko mga minamahal, dahil kung i-compare ko yung kumbaga yung profile ko sa profile nila, talagang imposible akong makuha mga minamahal. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na po Jesus at ako'y nakuha pa rin mga minamahal. Ganun din po na pinapasalamat ko po dahil ngayon po meron na po akong beloved daughter mga minamahal, na talagang yan po ay pagpapala ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil sabi nga po nung doktor mga minamahal, nung nagpa-check up po ang aking beloved Mrs. mga minamahal, talagang sabi nila is imposible or mahirap talaga na mabuntis ang aking beloved wife, kasi meron siya nung karamdaman mga minamahal na sobrang kapal na daw nung lining, na kapag ganun daw mga minamahal is inooperahan na yan mga minamahal para lang magbuntis mga minamahal. Ngunit talagang wala po kaming ginawa na talagang iniasa sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ngayon po ay 3 months na po ang aking beloved daughter at kasama po natin mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng papuri pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Yan ang sinasabing everything that happens in our lives, mga minamahal, ay may kadahilanan ng mahal na Panginoon. Amen. Maring hindi natin alam, akala natin mga minamahal, ay, di ako nakapasa. Yung pala, mayroong mas magandang plano ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito lang panghahawakan dapat ng mga anak ng Diyos. Walang bagay na masama na gagawin ng Diyos para sa kanyang mga anak. Amen? Amen? Tayo mga anak Ibig sabihin, special sa talagang tingin ng ating mahal na Panginoon. So, pagtiwalaan mo lang ang Diyos sa bawat nangyayari. May problema ka ngayon? Para bang down na down ka? Just believe and trust God. Lahat yan makakabuti sa iyong buhay bilang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung malakas na palakpak. Praise the Lord! Glory to God. Narito ating mga kapatid, ating beloved sister Senia
Nodado sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. Beloved children's choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsasamba, pagpaparangal, tanging sa pinakamamahal na Panginoong po lamang. Dubling pag-alang sa ating Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga turo at aral na hindi natin malilimutan. Maging sa inyo po mga minamahal, mga preachers or ordained preacher, sa atin pong lahat, mapagpalang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri ko, pinasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa mga pagpapalang ipinagkaloob niya sa amin, sa kaligtasan ng aming mga kaluluwa, sa aming buong pamilya, mahal na Panginoon. Umpisa po, kasi nakakilala kami sa pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng aking beloved nanay. Na akala ko po isasama lang ako doon sa banal na gawain, yung pala po ay pababautismo na po. Kaya dahil sa wala pa pong pananampalataya, ako po ay namuhay pa rin sa mga sanlibutan. Amen. Pamumuhay, nandyan po yung mga problema, walang kapayapaan. Ang aking mga anak, puro bisyo po. Hanggang sa dumating po ang araw na ang aking beloved na kinuha na po ng mahal na Panginoon. Doon ko po napag-isip-isip na subukan ko nga dumalo at magpatuloy. Pero po dumadalo na rin po ako nung buhay pa yung nanay ko. Sa hiya ko na rin po, pinaunlakan kong sumabay sa kanyang magsamba. Pero ang mga naririnig ko pong mga patotoo, hindi pa ako naniniwala. Ang sabi ko, baka binabayaran lang yan para marami silang maakay na tao. Napaka-imposible, sabi ko, na baril hindi puputok. Hino-hold up, hindi kasali. Sabi ko, Praise the Lord, amen, hallelujah. imposible lang, sabi ko yan, naging ano po ako ng beloved kong nanay, naging, ano ba yun? Kinukontra ko po lagi ang gawain na to, hindi ako naniniwala talaga. Hanggang sa siya ay kinuha na po ng pinakamamahal na Panginoon, doon po ako nakapag-isip na subukan kong dumalo. Mag-o-observe pa lang po ako noon. Ngayon po, sa patuloy kong pagdalo, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord, hallelujah. Paniniwala ng panalagain, palang ito'y totoo. Amen. Dahil po ang aking anak, nung nabuhay pa yung aking beloved nanay, siya po ang kasama ng aking nanay. Mag-overnight, ayuno po siya po ang kasama-sama. Kaya nga po ang sabi niya, dumalo na kayo, walang mawawala sa inyo. That's right, amen. Magpapalain pa kayo ng mahal na Amen. Kaya po unti-unti akong sumunod at nagkaroon na po ako ng pananampalataya sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat ako po noon ay Sunday Christian lang po. Ngunit po kalaunan po sa patuloy na pagdaloy, nagkaroon na po ako dumalo na rin po ako ng overnight hanggang sa nakumpleto ko na po yung 3 times a week sa pagdalo. Praise the Lord, amen, hallelujah. Ngayon po ay
Kami po ay pinagpala dahil lahat kong mga anak ay lahat bautismado na po. Bagamat may dalawa pa pong hindi pa po sila sumasampalataya pero bautismado na. Pero umaasa po ako na ipagkakaloob ng mahal na Panginoon Amen. That's right. ang kaligtasan ng aking mga anak. Sa mga himala naman po, ang aking mga apo, mga anak, sa wag sila po ay nagkaroon ng mga karamdaman, kahit na po ay ang lagnat ay lumalagpas ng 40, sa pamamagitan lang po ng pagpapurit, pananalangin, pagsusumamo sila po ay pinapagaling ng pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maging ang aking kapatid po na pasyentabi po sa mga kumakain na 3 taon siya dumudumi ng dugo, nung manimbalik na rin po siya sa pinakamamahal na Panginoon, siya po ay unti-unting pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nang walang gamot. Dati po kasi lahat ng hospital sa Maynila, mga private, pinasok niya na sa pagpapagamot lang. Pero wala pong kagalingan, bagkus po ay mas lalong lumalala. Pero sa pagsishare ko sa kanya ng aking mga patutuo sa kanya, siya rin po ay nakumbinsi ko na manumbalik sa mahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Siya rin po ngayon ay ginagamit na ng banal na gawain nun sa amin na mga awit na po siya ngayon. Praise the Lord. Hallelujah. Maging ang aking mga anak po, pag may mga sakit na yan, nililihans lang po, nagpupuri. Ang sabi nga ng aking anak, hindi ko pa daw tinatanggal yung kamay ko sa kanyang ulo, guminhawa na yung kanyang pakiramdam. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, tang sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. God bless you po, mga nanay. Tunay nga po, mga napakabuti ng Diyos. Amen? Amen? Talagang versatile. Iba-iba yung kaparaanan ng Diyos para tayo po, mga minamahal, ay tawagin, mga minamahal. Ating mga kapatid, talagang ayaw na ayaw niya. Bubula lang ang mga yan para dumami sila. Amen? Pero sabihin niyo, mga minamahal, kung 1, 2, 3 siguro, maaari mong sabihin yan. Pero milyon-milyon ang Kristiyano nagpapatunay na ang Diyos sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng masamang buhay, mga minamahal. At lahat, mga minamahal, bakit tumatagal? Dahil sa pandalangin ng ating kailangan, minamahal sa Estrada, Almeda, pinag-iingatan, pinanghahawakan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal habang naghanda, ating beloved choir, tayo muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the forward. Amen. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. We're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Some to the King's highway. Bring the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a King's highway. Walking, yes, I'm walking in a King's highway.
walking in the King's highway, to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating samahan mga minamahal, ating mga beloved choir sa kanilang papuring iyari sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. From the book of James, chapter 4, verse 7. Submit yourself therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Amen. Amen. Praise the Lord po. From the book of Jeremiah, chapter 29, verse 13. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart. Amen. Gonna find my place, as long as I'm alive, I glorify His holy name. Ain't no rock gonna find my place, as long as I'm alive, I glorify His holy name. Praise His holy name, as long as I'm alive, I glorify His holy name. As long as I'm alive, I glorify
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sing my cause, my shame, raising again, I bless your name. You are my only all. When I fall down, you pick me up. When I rise, you fill my cup. You are my only Jesus, the Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lamb of God, worthy is Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy napakabuti na ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na mga munting musmus na batang ito minamahal ay talagang nandun minamahal ang ginagamit ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sabi nga ng Banal na Kasulatan, turuan ng bata hanggat sila bata minamahal. At sa dapat nilang lakaran at upang sa kanilang pagtanda minamahal ay hindi nila ito hihiwalayan. Kaya ang kabuti ang ating dakilang Diyos. Kaya kung meron kayong mga anak minamahal, yung mga chikiting minamahal, isalin nyo sila minamahal. Maganda na habang bata ang mga ito minamahal ay matuto ng magpuri, umawit, sapagkat lahat lang pupunta sa langit minamahal, dapat marunong magpuri at umawit sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At saka pa intulutan po natin, beloved order preacher, Gaboboy Year. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Linasil Almeida. Ako po rin po ibababati sa kanilang pong beloved children, sa buong kan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida
At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Paisir. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatirin, sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Kung meron po mga bisita na mahal sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang tanghali po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po manmahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na pagtotoo. Hallelujah. At atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalati, pagdadakila, pagpaparangal, pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil nabigyan po na naman ako ng pagkakataon na papasalamatan. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling galang pala sa ating kagalang-galang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ating inaalala turot araw ng ating Assistant Pastor Lina, si Kumon Almeida. Ako po bumabati rin po sa family Almeida Children. Ganon din sa lahat mga beloved elders, beloved manggagawa, pinangangasiwa ng ating ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ganon din kay Ate Divine. Higit sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagwalati, Praise the Lord. Hallelujah. pagpaparangal, pasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Alam mo mga minamahal, nabigyan po ako ng pagkakataon na pasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus dahil patuloy akong pagdalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam mo mga minamahal, noong araw nag-overnight ako mga minamahal nung hindi pa ako natatna ng matinding stroke po mga minamahal dahil itong stroke ko mga minamahal, hindi ito biro-biro mga minamahal dahil utak pala itong stroke ko mga minamahal. Ang sabi ng doktor ko, may salamat ka tatay dahil buhay ka pa. Dahil ang daming nagkaganyan na stroke, halos wala na sila sa mundong ito. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil alam mo mga minamahal, itong stroke ko mga minamahal, 2 taon akong nakaratay po sa higaan mga minamahal. Wala na akong pag-asa na makabalik dito sa banal na gawain ng mahal na Panginoon dahil biro nyo mga minamahal, 2 years nakaiga ka, hindi ka makalakad, halos hindi ka makahinga, bumalik yung dati kong katawan mga minamahal, balat buto na ako dahil hirap akong kumain. Alam mo mga minamahal, kung wala ako sa mahal na Panginoon, wala na ako yun siguro sa inyong harapan. Dahil itong unang sakit ko mga minamahal, ang sakit ko po ay puso mga minamahal. Halos hindi ako makalakad, may isang basong tubig, hindi halos kaya mga minamahal. Kaya totoo ito ang ating banal na gawain, buhay ating Diyos. Kaya Lord, ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil kinabagan pa ko at pinanghawakan. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po ako ng pagkataon na ipahayag ko yung kabutihan niya na himala ng ginawa sa akin. Alam mo mga minamahal, patuloy na pagdalo sa banal na gawain, hindi ko na malayan yung sakit ko sa puso ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ko lamang. Itong stroke ko mga minamahal, unti-unti rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya labis ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil patuloy niya akong pinag-iingatan at pinanghawakan. Kaya maraming salamat po mahal na Panginoon. Walang hanggang pasasalamat sa
Amen. Dahil Praise the ang Lord. dito Hallelujah. sa banal na gawain mo, maipahayag mo yung kabutihan mo sa amin. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz, pinagpalang buhay na patutungo yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Nandun minamahal, talagang patuloy na nagbibigay kalakasan sa atin. At nandun na unti-unti, kagaya ng ating mahal na kapatid. Dati-dati yan, hindi na nakaratay lamang mahal. Ngunit ngayon, unti-unti na siyang pinapalakad ng dakilang Diyos. At ganyang kabuti ang ating, actually, marami pa sa ating mga minamahal na kapatid. Meron pa nga iba na ating mahal na kapatid. Talagang the same case din naman, talagang nagtatalon pa, grabe pagpupuri sa buhay na Diyos. Pero ang mahalaga minamahal, basta patuloy maglingkod, talagang dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved youth and singles choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ay tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo ng katayman na mahal at tayo makasabay sa makalangit na abitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Walks upon the winds, he rises above the storm. Lightning flashes from his throne. The eyes of mortal man cannot behold his form. All authority is his alone. Holy and awesome is he. Great is his majesty. Exalt the name of the Lord. He deserves worship from above. Exalt the name of the Lord. And offer up a sacrifice of praise. He rules the universe, yet hears the humble cry, bringing comfort to a broken heart. The power of his world can split the earth and sky, yet mend the lives that sin has torn apart.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong tinatawagan ng mahal ang ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Tamundong. Amen. Praise the Lord. Minsan po natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati at pagluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon na atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako'y nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeda family, sa lahat po ng beloved elders and workers na kapiling po natin sa mga oras na ito at maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon na po para sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una sa gintong pagkakataon na to na kanyang pinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan. Nariyan ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw po na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa Kanya. Ganon din po, pinapasalamatan ko po ang kagalingan po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat dati-rati nga po mga minamahal sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, tunay na nahihirapan po akong huminga. During that time po, mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng mga gamot po na reseta ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Po yung pinapasalamatan. Ganon din, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat totoo po yung pinapangaral po sa banal na pulpito na ang pagbibigay po ng may katapatan ang siyang susi po ng pagpapala. Kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, high school naturuan na rin po ang iyong abang lingkod na magbigay po ng may katapatan. At alam niyo mga minamahal, pagka-graduate ko po ng senior high, akala ko po hindi na po ako makakapag-aral ng college sapagkat sabay nga po kami ng aking kuya. Talagang sinabi rin po ng aming mga beloved parents na baka isa lang daw po yung pwedeng mapag-aral sa amin. Ngunit dahil nga po sa kahirapan ng buhay, ngunit grabe po kung magpalang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat alam niyo mga minamahal, hindi po namin ina-expect ng aking beloved kuya. Makapasa po kami sa isang school na nag-open po ng full scholarship na kung sino man po makapasa sa entrance exam, makakapag-aral po ng libre. At kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay pareho po kami ng aking beloved kuya na nakapasa po sa entrance exam at nakapag-aral po kami ng libre sa kahabagan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At hindi pa dyan natatapos mga minamahal sapagkat bagamat nag-aaral pa kami ng aking kuya ay pareho din po kaming nagkaroon ng trabaho bagamat hindi pa po kami graduate that time. Lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung trabaho po na yun hanggang ngayon po nakakatulong sa aming pang-araw-araw po na pangangailangan. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, ako yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat po sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagamat malayo po sila sa amin. May one time nga po mga minamahal, tumawag ang aking beloved kuya na may sakit po siya.
during that time bilang kapatid niya, talagang nag-aalala po kami kasi malayo po siya sa amin, ngunit talagang nanalangin lamang kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang at nariyan mga minamahal. Kinaumagahan nun, talagang nag-chat na rin ng aking beloved kuya na okay na po siya mga minamahal, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo po ang spiritual na pagpapala. Spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sing on. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino sa pinagpalang buhay ng patutong yan. Hallelujah. Tunay na minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Tingnan natin minamahal lahat. Everything is provided sa atin pagka tayo nanatiling tapat sa ating Diyos, lalo sa pagbibigay minamahal. Ang sabi nga, bubuksan ang mga dungawan sa langit at bubuhos ang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At nandun minamahal, siya rin ang nangako, kung tayo tapat sa ating paglilingkod minamahal, hindi niya tayo pababayaan ni iiwanan man. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. Atin na pong binibigyan mo pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother John Tamundong. Amen. Praise the Lord. At ating po pinaganda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Hello. Hallelujah. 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 Unang-una po sa lahat, nais ko pong iparating ang aking pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagluluwalhati, pinakamataas na paggalang at pinakamataas na pagpapasalamat na uko lamang sa ating pinakamakapangyarihang Diyos. Man, ating praise the Diyos na nagkataong tawa, walang ibang kundi ang ating pinakamamahal at pinakamahabaging Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. At sa ating man of God naman po, nais ko rin po magbigay ng dubling paggalang at taus-pusong pagpapasalamat sa kanilang pagpapagal bilang organizer ng ating ministry, Jesus Miracle Crusade International Ministry. And of course, I would like to cherish the teachings of our beloved Assistant Pastor Lena Kumon Almeida sa kanilang equal sacrifice, kaya buo ang ating kongregasyon. Hallelujah, hallelujah. At lahat ng mga beloved children ng ating beloved parents of the Lord ay aking binabati. Ganon din sa lahat ng prayer warriors, sa lahat ng ordained preachers, mga awit, manunugtog, at lahat po ng narito ng kapatiran, baguhan at datihan, at ganon din po sa lahat ng mga viewers ng ating YouTube at Facebook. Hallelujah, hallelujah. Nais ko pong humingi ng tawad sa ating Diyos, unang-una sa lahat, sapagkat tunay na napakatagal din na ako ay hindi nakapagpatotoo, sapagkat tunay na lagi kong iniisip kasi na kung hindi ako banal sa linggo o week na yun na ako'y tinawag, hindi po ako naglalakas loob na punta rito sa malapit sa banal na pulpito. Hallelujah. Pero may sign po ang God na ako'y nag-fasting ngayong umaga tulad ng dati at iniwan ko ang aking cellphone at ako'y tinawag. Kaya siguro kalooban ng Diyos po ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ang unang-una ko pong ipagpapatuto at ipagpapasalamat ay hindi lang yung kanyang banal na pagkatawag sa akin tulad ninyo, kundi ang banal na pagkapili po sa ating lahat, lalo sa inyong kapatid, sapagkat ito ay importante para malaman kung kailan po ang umpisa hanggang sa katapusan ng pagdating ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito nga po ay nangyari po ito way back 1991 ng April, na ako ay kapupunta ko lang kaakyat sa dako ng La Trinidad, Benguet bilang promoter ng organic fertilizer, at ako'y nakatira sa La Trinidad sa Barangay Pico, malapit lamang sa Palengke. At ang aking nakagawian po bilang agriculturist ay dumudungaw po ako kada madaling araw sa may mga garden sa second floor na kititiran, sapagkat marami pong garden sa panahon na yun, 1991. At lumalanghap po ako ng sariwang hangin, the oxygen, which is very vital for our life to survive or exist
Kaya nga po, in minutes lamang pwedeng mamatay ang tao. Kaya yun po ang aking laging ginagawa tuwing alas 5 ng madaling araw. Pero napakabuti talaga ng ating Diyos. Right, amen. Praise the Lord. Sa pagkadungaw ko sa April na yun, ang aking nabungaran ay napakalaking streamer na kakabit sa dalawang poste na halos 7 meters lang sa aking mata. At sinasabi, inaanyayahan ka ng Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Krusada pala sa dako ng Baguio. Kaya to make the story short, ako po ay dumalo agad sa hapon. At nung aking lumalapit na, kasi mula sa Pico hanggang sa Baguio ay sa Kwan lang, tapat ng City Hall ang paradahan. Kaya nilalakad ang Burnham. Kaya nga po nung malapit na ako sa bandang likuran po ako pumunta, sapagkat yun ang aking gawain talaga na kumari laging nasa likuran o nag-umpisa sa mababang lugar o slow start. Kaya nga laking pagulat ko at pasalamat sapagkat nakita ko napakarami na kaputi. Maraming salamat sapagkat ang tingin ko parang makangil at ako'y napupunta na sa malapit sa karya ng Diyos. Kaya salamat o Diyos at ako'y dinako na sa banal na gawain na kusada na yun. At yun na nga po, nung ako'y nasa likuran na ako ay palakpak na rin po hanggang sa hindi ko na malayan ako'y lumalapit na pala sa bandang gitna. At nung pagkatapos ng joyful singing ay sa solemn singing naman ay hindi ko na alam na ako'y nakapikit at na aking pagmulat ng mata nung matapos ang solemn singing, ayun, halos lumapat ang aking mucous membrane, hindi naman plema, sa lupa, sa may damuhan, sapagkat tunay na ako ay kinahabagan ng Diyos at ako ay sinamahan ng Kanyang banal na Espiritu. Thank you, Lord Jesus. Praise the Lord. Sa Hallelujah. Kanyang power na Holy Spirit na lumukob sa akin mula sa bumbunan hanggang sa aking katawan. Hallelujah. Hallelujah. At kung aking susumahin po sa kahabagan lamang ng Diyos, mula 1991 hanggang ngayon, 2026, 35 long years na po pala ako na kinahabagan ng Diyos. Kaya salamat sa Diyos at ako'y nakakatayo. Bagamat ganito na ako'y isang medyo may edad na po. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa Diyos. Tunay na kay buti ng Diyos sapagkat patuloy niya akong kinakahabagan na taglay-taglay ang kalakasan at ang aking kalusugan ng parang sa 40 anyos na lalaki na kanyang nilikha. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. At ang kasunod po naman yan, ang aking pinagpapasalamat ay bunga ng aking pagdalo ng 3 beses sa Miyerkules, sa Biyernes, at sa Linggo. Sapagkat nung ako'y bata pa, talaga naman na hindi ako mahilig sa mga citrus fruits. Kaya nga ako ang anak ng aking mga magulang na medyo sipunin lagi. Pero dahil sa kadadalo at kinakasihan ng Diyos na pinagpapala sa Kanyang banal na presensya, lagi lumalabas ang aking mucous membrane kasama na siguro ang plema ng aking respiratory system ng lungs. Kaya nga po naalis ang aking pagkasipunin hanggang sa masandaling. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. At ngayon naman, pinagpapasalamat ko ang aking edad sapagkat ako'y umabot na po ng senior citizen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako ay Kanyang binigyan ng pagkakataon na makapagsilbi pa sa Kanya. Hindi lang po sa oras ng ating gawain, Miyerkules man, Biyernes o Sabado, ay Linggo, ay kundi higit sa lahat sa araw-araw at lalo na sa gabi-gabi o madaling araw ng pananalangin, pagluhod, pagpuri at pasasalamat sa ating Diyos. Tunay na kaya siguro hindi po ako tumataba lalo sa aking mukha sapagkat tunay kinabagan po ako ng Diyos na halos kalahating oras hanggang 3 oras ang nagugugol sa
pananalangin, papuri, pagluhod sa Kanya. Tunay na napakabuti Praise the ng Lord, Diyos. amen, praise the Kaya Lord. haba-haba na aking edad. Sa totoo lang, ako magiging 70 years old na po ngayon. Pero taglay pa rin ang lakas ng Praise the 40 Lord. years old. Thank you very much. Siguro po, haba ng buhay, aside sa pinaka-main reason na ang Diyos ang nagbibigay ng haba ng buhay, ganun na rin siguro po sa aking pagbibigay, pag-claim sa pagsunod sa utos ng Diyos na 10 Commandments, pero higit sa lahat sa honor your father and your mother because it will add days of your life. Hindi lang days, 70 years old po binigay ng Amen. Diyos. Pagsunod sa Kanya. Kaya nga mga kapatid, mga bata pa, sumunod po kayo sa inyong mga magulang. Hindi lang magulang sa laman, kundi magulang natin sa ating spiritual na pamumuhay. Walang ibang ating beloved Pastor Willie Almena. Sumunod po tayo sa mga tinuturo ng ating mga beloved ordained preachers, sa mga preachers dito, sapagkat tunay, nung una akong dumadalaw dito, sa totoo lang, napakatapang ng ating ordained preacher kako. Pero akala ng iba na nagsasabi sa akin na talagang matapang dito, baka hindi ka magtagal, sabi nila. Pero ako po, mas gusto ko pong dumalo hanggang sa mga sandaling ito, sapagkat alam ko na ang mithiin lamang na ating ordained preachers at preachers ay tayong lahat ay makapunta sa karyan ng Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Magsalamat din po, Diyos. Kapagkat tunay, shortcut ko lamang po, no ako'y pumunta sa dako ng Nueva Ecija, dahil sapagkat doon po ako nag-aral ng BS Agriculture sa CLSU, Central Luzon State University. Ay doon po ako nag-promote ng organic fertilizer at ang sa aking pagtira doon, napakabuti ng Diyos sapagkat ang nagdala sa amin na nagbebenta ng liquid fertilizer ay malapit lamang sa mismong bayan. Actually, one house after mall at 20 meters lang mula sa market. Kaya hindi po ako nahirapan na mag-adapt. At noong magwa 1 year na po ako, napakabuti ng ating Diyos sapagkat mayroon ako naging suki na NIA, National Irrigation Authority, Architect Ramos, na nagsabi sa akin, kung wala kang tirahan, Brad, halika. Dahil gusto kitang tulungan, ika niya, hindi naman ko kilala dati. At ako ay dinala sa isang lugar at di ko inakala, nagkaroon po ako ng lote na 300 square meter at hindi lang yung dalawang magkatabi na 300 plus 300 equals 600 square meter na lupa at may bahay na. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. At ang huli po, kasi marami po ako patuto, pero alam kong kulang ang oras, baka ako'y sabihan ulit ng time out kasi nga nung nakaraan, 2 beses po ako na time out, kaya mula noon para kung may pubya na magpatotoo, baka time out na naman po ako. Hallelujah. At ang last po, ay nung ako ay nakatira na po doon, ang una kong pinuntahan po ay dako ng Bungabon, sapagkat yun ang tinatawag na onion magnet ng Philippines, na doon lahat ang mga sibuyas na pinakamaraming sibuyasan. At sa aking pag-courtesy call sa municipal agriculturist, sabi nila, Brad, kung makukonvince mo yung malapit dito na bahay, bibilib na kami sa iyo. Bakit po? Ang tinuturo palang bahay ay kasing laki ang gate ng ating estates, yung sa pader dyan. At talaga naman na sinasala mga tao sapagkat napakarami niyang sasakyan, mga bus na bumabiyahe sa Karanglan, Cabanatuan City. At sa aking pagkatukpo, to make the story short, ay sa kahabagan lang ng ating Diyos, nagsabi lang ako ng magic words na from God, ayun, pinapasok po ako. And to make the story, long story short, ang aking pinag-explainan at kinausap ay si Don Honorio Ronquillo. Isa pala siya na asindero doon. At sa kahabagan lamang ng Diyos, masasabi ko po siguro na ito na ang pagpapala na hindi pangkaraniwan sa akin, sapagkat tunay, pagkatapos ko pong mag-explain ng 1 oras at nang tanungin na niya ako saan ako galing at sino ako, sinabi kong
John Gilly Tamundong ang aking pangalan at ang pinanggalingan ko ay Dagupan at ang aking father ay nagtatrabaho sa DBP. Kumislap ang mata ni Mr. Ronquillo. Sabi niya, anong pangalan ng father mo? Rustico Tamundong. Ayun, maybe it rings the bell for him. Kaya nga, bigla na lamang sinabi, pagkatapos ko na na-explain po yun ng aking organic fertilizer, sabi niya, tumingin ka sa paligid, nakikita mo lahat ng sasakyan, alisin mo na yung bus sa traktor, mamili ka ng sasakyan, iuwi mo ngayon. Sabi, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Halos di ako makapaniwala, parang hindi totoo. Kaya ang pinili ko, yung pinaka mahinang klase, isang kotse. Sabi pa niya, congratulations, bakit po ako yun nang medyo luma ang aking pinili? Sapagkat yan ang kauna-unahang kotse ng aking anak. Siya ngayon ang vice mayor dito sa Bungabon at sa iyong mapupunta, 7 ang wangwang niyan. Hallelujah. Kaya sa aking pakuwi, umiiyak po ako ng tuloy-tuloy mula sa Bungabon hanggang Cabanatuan City. Sa aking pagpunta doon sa aking lote. Ngayon na nga, hindi ako pagbuksan ng aking partner sa panahon na yun. Sapagkat tunay, dati wala akong sakyan, bigla na may kotse. Naalala ko, lumabas na lang ako ng kotse para pagbuksan ako ng gate. Ayun pala, hindi niya alam na ako ang dumating. Kaya pagpasok ko sa bahay, yun na lang po, nag-iyakan kami sa pagpapasalamat sa ating Diyos. Tunay na kahanga-hanga kanyang mga gawa, pagamat tayo ay hindi karapat-dapat. Tunay na siya dapat lamang ng paglingkuran na araw at gabi, lalo sa ating pamumuhay. Hindi lamang sa oras ang gawain at higit sa lahat. Sana basahin natin ang banal na kasulatan niya. Kasi yun ang aking favorite mga verses, mga Joshua 1:8 na yan, na dapat wag nating kaligtaan na basahin ang banal na kasulatan pang ating masunod dito. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy po, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother John Tamundong sa pinagpalang buhay na patutungin. Tuloy, minamahal, hallelujah. Ma-explain ko lamang po, minamahal, ang ating mahal na kapatid po kasi minsan, minamahal, na time outan po, minamahal, dahil nung pagkakataon po ngayon, minamahal, talagang naghahabol po tayo sa oras, minamahal. Kaya paumanin po sa ating mga kapatid, hindi po time outan dahil pinigilan, kundi talagang naghahabol, bitin po talaga ang ating oras. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sino man minamahal ang magpatotoo at maabutan po ng kanang hindi po yun nangangahulugan na talagang ating binabawalan ito, linilimitahan yung ating mga patotoo. Bagkos talagang meron talagang dumarating yung mga pagkakataon minamahal na talagang kinakailangan nating matapos at meron pang gaganaping ibang importanteng bagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At lalo pa naman sa pagpaton ng ating mga kapatid, grabe ang mga pagpapala ng Diyos. Grabe ang pag-iingat, minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. At tandaan natin, hindi kinailangan, minamahal, na banal tayo, minamahal, para magpatotoo, minamahal. Tayo pinapaging banal ng ating dakilang Diyos. Kaya dumalo po tayo, minamahal, lagi, 3 times a week, sapagkat dyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos, sa ating patuloy na paglilingkod, pagdalo sa banal na kawain, minamahal. Kaya sabi nga ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor, kung nais yung makasiguro sa kaligtasan, dumalo kayo 3 times a week, sapagkat dyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang
pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin. At sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin. At sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan po natin ang pamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
that you are mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. Who am I that you are mindful of me, that you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. Who am I that you are mindful of me, that you hear me when I call? Is it true that you are thinking of me, that you love me? It's amazing. It's amazing. It's amazing. Friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God Almighty, Lord of glory, you, God Almighty, Lord of glory, you have called me praise. God Almighty, Lord of glory, you have called me praise. God Almighty, Lord of glory, you have called me praise. Oh God Almighty, Lord of glory, you have called me praise. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He called me friend. I am a friend of God. I
that I'm amazing. I know I'm high, you know. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up. Let me Lord from my soul and cry for just the world is a child. Even praise the Lord, unafraid, because God's armor is the best. But if soldiers need a quiet place to rest, people say that I'm amazing. I never face retreat, but they don't see the enemy that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up. Praise the Lord. I drop my sword and cry for just one. 'Cause deep inside this heart, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up. Praise the Lord. I drop my sword and cry for just one. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up. He's around. I drop my sword and cry for just one. 'Cause deep inside this armor, we love you, Lord. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just the one. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just one. 'Cause deep inside this armor, the warrior is just a child. We love you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We
love you so much, Lord. They don't know that I'm running home when I fall down. Leave me alone. And cry for just a while. Cause deep inside these heart more. The world is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. And cry for just a while. Cause deep inside these are more. The warrior is a child. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay na napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Amen. At ang Diyos, mga minamahal, every time na tayo po lalapit sa Kanya, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, nandyan parati, unat kamay na tinatanggap ang bawat isa na nagsihingi ng kapatawaran. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At idadako na po, mga minamahal, sa sunod na bahagi ng ating pong banal na pananamba sa araw na ito. Ngunit bang po lahat, sa kapintulutan ng ating pong beloved preacher, ako bumabad sa magandang hapon sa ating pong minamal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal gawain natin mga Panginoon at sa ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook and YouTube live streaming po natin ay kayo po manatili at magantabay sapagkat napakaraming pagpapalay niyanda sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, and we give yung due honor and respect sa ating pong beloved family ng ating beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, ating beloved workers, ating beloved elders, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig patungkol sa pagpapaliwanag sa pagbibigay na ikasapung bahagi tandog, humalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Hagay, ang kabanata ay 1, talata ay 6 hanggang 7. Kayo'y naggasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yung kumikita ng pinag-arawan, ay kumikita ng pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Minsan nagtatanong ang Kristiyano, bakit kaya masipag naman ako? Bakit kaya matipid naman ako? Bakit kaya madami namang trabaho ang aking pinupuntahan? Pero at the end of the day, wala pa rin naiiwan. Amen. Amen. Alam po niyo mga minamahal, and even our mga kababayan, magtataka tayo mga minamahal, some of us work 24 hours a day, possible, kung kinakailangan. Dahil kailangan matulog din, di ba? But still, they tried their best na talagang para lang may pakita, buhayin ng pamilya. Amen. But kung titignan natin mga minamahal,
nasaan ang ating pinagpaguran? Kaya nga sabi ng talata, mga minamahal, ay nagasik kayo ng marami pero kakaunti ang naani. Kayo ay kayo ng damit pero hindi mainit. Amen. Inom kayo ng inom pero hindi kayo napapatirang uhaw. Bakit? Ibig sabihin, there is something lacking. May isang bagay na wala na parabang namimiss natin na gawin. Isang bagay na hindi natin nagagawa ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, I have plans for you, plans to prosper you and not to harm you, saith the Lord, sabi ng Jeremiah 29. Amen? Pero bakit ganun pa rin? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang payo ng Diyos sa atin, sabi diyan, sa huling talat, sabi diyan, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Kapag nangyayari daw yan, mga minamahal, hindi ito oras upang tanungin ang Diyos, kundi tanungin natin ang ating mga sarili. Tingnan natin how we walk in following the Word of God. Paano ba natin sinusunod ang pagiging tunay na anak ng Diyos? Some of us are choosing. Pinipili lang ang gustong sundin. But sabi ng Biblia, di ba sabi natin buong-buong katotohanan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi po pwedeng laktaw-laktaw na katotohanan kung gusto mo magmana ng buhay na walang hanggan. Kailangan ay buong-buong katotohanan ang dapat mong ganapin, sundin, pakinggan, aralin, pagbulay-bulayan. Amen. Pero kung ang isang tao, isang Kristiyano ay talagang pinipili lang pagdating sa pagbibigay, ay medyo ibang usapan yan, Brother Joben. Ay, well, it's your decision. Sabi pa natin ng Biblia, gunitain mo ang iyong mga lakad. Sometimes, nami-misquote ang mga nagpapaliwanag patungkol sa pagbibigay. As if, pinipilit namin kayo na kunin. Wala pong sapilitan dito, mga minamahal. Amen? Ang ginagawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga mangangaral sa buwan ng pangaral, siyempre ng ating ginagamit member Banglista with Estrada Almeida, ipinapangaral ang tamang daan, ang tamang hakbangin tungo sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Lahat ng naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Dahil kung kaya mong gumawa ng sarili mong kaligtasan, bakit ka pa nandito? Kaya ka nandito because you want to know how to gain the eternal life. Paano ka magmana ng buhay na walang hanggan? Pero kapag ikaw, mga minamahal na parito, dahil gusto mong malaman paano magmana ng buhay na walang hanggan, dapat lahat ng ginagawa dito ng mga naunang Kristiyano, ginagawa mo rin dapat. Hindi po pwedeng magtatanong ka, tapos kapag may sinabing gagawin na hindi mo tatapusin, hindi mo gagawin. Dahil we are as if providing you false hope. Dahil kapag hindi tayo gumawa o ginanap ng tama ang mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon, mga formula na sinasabi ng Biblia, ay talagang wala talagang darating sa atin na mga pangako na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. So ang sabi ng Biblia, gunitain mo ang iyong lakad, kapatid. Kung sa oras ito parang pagod na pagod ka na, pero parang nauuwi sa wala lahat ng pagod mo, gunitain mo ang iyong lakad. How I walk in following the commandments of God. Paano ako lumalakad sa kalooban ng Diyos? Amen? Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. So, ibig sabihin, mga minamahal, even from the very start, hindi natin alam ang patungkol sa pagbibigay ng kasapung bahagi at handog. Kaya nga, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, sabi, amen? And worst thing is, may mga Kristiyanong nandito, nalaman at narinig na, hindi pa rin ginaganap ang palatuntunan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahubo. Ibig sabihin, come back. Gawin mo yung ginagawa mo. Ibigay mo sa akin para sa akin at ako'y lalapit muli sa iyo. Ha? Salitain ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Basahin niyo po yan, mga minamahal. Biblia po ang magsasabi at magtuturo sa inyo. Amen? Sabi diyan, ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik
nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit inyong sinasabi, sano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen? Hindi po ako nagsabi diyan. Masakit, pakinggan. Ngunit Diyos ang nagsalita eh. Amen. Amen. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, nagkakamali ka, masasaktan ba tayo? Magtatampo tayo kapag Diyos ang nagsabi? Ay, pasalamatan mo ang Diyos, pinalalahanan ka. Pasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon, itinutuwid tayo. Dahil gusto niya tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So instead na tayo magmaktol, ay gawa na natin ang paraan. Hingin natin ng kabagan ng mahal na Panginoon, lakas, pagtatapat, upang sa ganun mga minamahal, makaganap tayo sa bagay na ito. Maaring sabihin ng ilan, brother, hindi mo kasi alam ang aking pinanggagalingan. Mahirap ang buhay namin ni mamaya, isaing wala nga kami. Amen. Eh di lalo kang dapat magtapat. Amen. Oo, totoo yan mga minamahal. Kung sa oras na ito, ni pamasay wala ka, ni pangmerienda wala ka, lalo kang magtapat. Dahil yun ang magbubukas ng pagpapala ng Diyos papunta sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The more na iniimbot mo ang para sa Diyos, lalo kang nawawalan, kapatid. Sapagat napagkatandaan po natin ang ikasampung bahagi at handog. Ito po mga minamahal ay hindi sa atin, kundi ito'y para sa ating mahal na Panginoon. Yan ang sinasabi ng Ecclesiastes. Ang kabanata ay 5, talata 19. Sabi dito mga minamahal, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit sinabi ng Biblia mga minamahal na kukunin mo lang ang bahagi mo? Bakit hindi niya sinabing kunin mo lahat? Bigay ko yan, kunin mo lahat. Bakit sinasabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lang ang bahagi mo? Dahil sa bawat pagpapalang dumarating sa Kristiyano, na sabi ng Biblia, galing sa mahal na Panginoon. Kay Kristiyano ka o hindi, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at handog, yan ay bahagi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang natitira dyan, mga minamahal, ang tinatawag yung 80%, kung 20% ang pagtatapat na ginagawa mo, ang 80%, yun ang bahagi mo. Yun ang kunin mo. Yun ang gamitin mo. Huwag mong gagamitin yung ikasampung bahagi at handog, dahil yun ay bahagi ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi diyan ng Biblia mga minamahal, kinakailangan ibigay mo ikasampung bahagi at handog mo. Ano ba ikasampung bahagi? Ito yung tinatawag natin na tithes. 10%. Ang daming mga verses nagpapatunay na even the time of Abraham, time ng mga ating mga naunang mga Kristiyano at ng mga mananampalataya ng Diyos, amen, ay ginaganap nilang pagkakaloob ng tithes and offering. Kung babasahin niyo ang Biblia mga minamahal, later, mamaya, kung gusto niyo talagang magtanong patungkol sa pagbibigay, napakaraming bersikulo pwedeng ibigay ang Biblia. Amen? Para mapatunayan natin na itong pagbibigay ay hindi lang ito haka-haka lamang ng malapastor, ng mga manggagawa, ng ating mga beloved babies, ng ating malapastor. Kundi ito'y turo ng totoong iglesia ng mahal na Panginoon. Amen? Anong pruweba na ito'y turo ng totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon? Tayo ang malaking pruweba. Ang ilan sa atin, may mga dito ni kubo, wala. Amen? Pero nung nagtapat ni kasampung bahagi handog, ngayon, naglalakihan ang kanilang tahanan, pinalaki, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Dati natin ni bisikleta, wala, hindi makabili. Pero ngayon, tingnan nyo, puno-puno na tayo, ni parking, wala na tayo mga minamahal. Amen? Amen? Bakit tayo ang tunay na patotoo ng pagbibigay ay tunay na tunay? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Kaya huwag kang maglikat sa pagganap ng mga bagay na ginawa mo ng una. Amen? Huwag kang mapagod. Tuloy-tuloy dapat yan, mga minamahal. Kaya ang tawag dyan, pagtatapat. Ano ba yung 10 bahagi? Ito yung tithes, 10%. Sabi ng mga Kristiyanong nauna sa atin, mahal pastor, kung 10% ang aming tithes, magkano naman ang aming handog? Sabi ng end-time prophet of God, mahal pastor, sabi niya, kung magkano yung 10 bahagi, tapatan mo, another 10%. So doon nagsimula yung 20% giving ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Amen. Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit hanggang ngayon tayo lahat pinagpala. Nabuksan natin ang dungawan sa langit at inihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Pag sinabing 20%, minimum, pinakamababa yan. Amen. Nung ako'y nakakilala, 1992, ay talaga, ano na ngayon, 2026 na. Amen? So, ibig sabihin, the more you are blessed, the more giving you do. Kaya ang ilang mga Kristiyano, they do 30% ang handog. They do 40% ang handog. Bakit? Dahil ito po, mga minamahal, ang pagpapatunay. Kaya nga, love offering. Amen. Kaya nga, alay na pagmamahal. Pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Dahil dinatapatan natin yung ating mga tinatawag na tithes natin, mga minamahal. Amen. So, for example, 20% ang decision mo. Okay lang, minimum, okay. Gusto mo magtapat, baguhan ka pa, sige. So, for every 1,000 times 0.2 sa calculator, pag i-multiply mo yan, siyempre lalabas dyan 200. Again, may mga Kristiyanong hindi nakikinig masyado dahil habang nagpapaliwanag, ginaantok. Sasabihin nila, si Brother Joven, hiningan ako ng 200, wala akong 200, hindi na ako dadalo. Wala pong hinihinging 200. Pero kapag pinagpala ka ng 1,000, ay 10 bahagi tandong pinakamababa, yan ay 200. Yun lang ang sinabi ko sa iyo. Nasa iyo yan kung ibigay mo o hindi. Dahil sinabi ng Biblia, yung paghalagang yan, yan ay hindi sa iyo, kundi sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So hindi tayo dapat magalit kapag tayo po natuturuan sa bagay na ito. Dahil ito yung tamang daan para ating pong makamtan ang ating pinakamimiting buhay na walang hanggan. Amen? So for example, mayroon kang 100 na napulot, for example, o binigay sa times 0.2, that is 20 pesos. Tabi mo kagad yan. 20 is para sa mahal na Panginoon. Yung 80 sa iyo yan. Yan ang bahagi mo. Nakapulot ka ng 10 piso. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, ito yun. Times 0.2, 2 pesos. Tabi mo. Yung 8, gamitin mo. Dahil yan ang bahagi mo. Yung lahat ng naipon mo, nasa bahay ka nakaipon na yan. Pagdating ng Miyerkules, dadalhin mo yan. Iaalay mo sa mahal na Panginoon. Pag nag-aalay ka, mahal na kapatid, hindi dahil masama ang loob mo, kundi hindi din dahil sa may kailangang bayaran ang church, hindi. Iniaalay mo lang yan dahil yan ay para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi ng Biblia, kaya ka magbibigay ay hindi dahil sa may pangangailangan, kundi binibigay mo yan dahil yan ang katungkulan ng isang tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya iniaalay mo yan. Sabi niya, God loveth a cheerful giver. Ang Diyos, iniibig niya ang masayang nagbibigay. Kaya kapag dating ng Miyerkules, dala-dala mo yan, nakangiti ka, mahal na Panginoon, alam na alam mo, itong halagang ito'y mahalaga sa akin. Mamaya nga, wala akong pagkain eh. Sabihin mo lang, ganyan lang ang panalangin. Talk to God as if talagang sinasabi mo kung ano nararamdaman. Hindi mo kailangan magsinungaling pagkausap mo ang Diyos. Alam na niya kung ano laman ng puso mo. Naiintindihan ka ng Diyos. Sa iyong pagtatapat, bagamat may pangangailangan ka, ibinibigay mo ang mahal na Panginoon, doon bubuhos ang tinatawag na susi ng pagpapala. Sabi ng talatang 10, sabi diyan, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon. Take note ha, at subukin ninyo ako ngayon
sabi ng Panginoon na mahugbo. Hindi sinabi ni Brother Joven, hindi sinabi ng mga pastor, hindi sinabi ng binabado ng preacher. Sabi ng mahal na Panginoon. Sabi niyan, kung hindi ko bubuksan ang dungawan sa langit at ihuhulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Napakalinaw ang pangungusap ng Diyos. Amen? So, kung ngayon, mga minamahal, nagmamatigas pa rin ang puso mo, it's yours. Sa'yo yan. Pero huwag mo sisisihin na mahal na Panginoon. Sa mga kapatid na talagang buong pananampalataya na kanilang tinutupad ang salita ng Diyos. Bagamat may mga pangangailangan, may mga needs, may mga bayarin. Pero, ito'y para sa Diyos. Mahal na Panginoon, alam ko pagpapalain mo ko. Hindi kayo nagkakamali, kapatid. Sinubukan na namin yan kung anong meron kami ngayon dahil pinagpala kami ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang kailangan lang yung salitang subukin. Amen? Try. Wala namang mawawala sa'yo. Sabi nga nagpatuto kanina, walang mawawala sa'yo. Totoo yun. Ang tanging mawawala sa'yo, karamdaman mo. Yung masamang pag-ugali. Amen? Pero yung kung ikaw ay may karamdaman, manalangin ka lang, ilihans ka, yung karamdaman mong cancer gagaling, napakasimple at libreng-libre. Milyon-milyon yan, cancer na yan. Pero sa'yo, libre, sa mahal na Panginoon. Amen? Yun ang mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord! Hawakan na po natin yung ating kasampung bahagit maandog. Medyo talaga mabilis talaga ang linggo, mga minamahal. Kagaya ng nagpatuto kanina, mga minamahal, sabi, pinigilan ako. Ganun talaga kapag linggo. Kaya kapag tayo magpapatuto, nasupong ka na, sabihin mo na kagad, para dire-diretso. Pasalamat mo sa mahal na Panginoon. Amen? At yan po, mga minamahal, ay pinagpapala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito po ating mga kapatid, ating pong beloved Brother John Amaro. Amen, beloved elder, upang tayo pangunahan sa ating pong panalangin, sa ating pong pagbibigay at ibasa-basa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. At tayo po ay piniling tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo, mga minamahal. Bilang paggalang salita ng Diyos, dadala natin po minamahal mga ngaral, ating beloved Lord and preacher, Reverend Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Jews. Our beloved elder, let us pray. O budagila at kataas-taasan naming Diyos sa mga banal, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus muli. Ang aming tao sa puso't marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Sa kalayaan, sama-samang sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa unang yugtoon ba nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuong hinahayag ng mga anak, proof at ebidensya na totoo ang iyong mga gawa sa aming buhay. Awitin yung mga awit, aming sinamahang umawit na iyong ipinadama sa amin ng pagkatamis na presensya hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Maraming salamat sa mga matatapat mong mga anak. Amang banal, nais namin muling pag-aralan ng mga salita. Ngunit, sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor Evangelist Wildis Ran Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, nagpapakumbaba kami sa iyong banal na harapan, humingi ng tawad sa lahat ng aming mga kasalanan. Ibig naming maintindihan ang iyong mga salita at mensahe sa hapong ito. Anoint thy word, O Lord, dahil wala kami magagawa sa iyong mga sarili. Kami ay umaasa lamang sa iyong kapangyarihan. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng mga pag-alinlangan, sa makapangyang pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness because our promise builds unbelief. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Pabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Be seated, please. At kumuha po tayo ng papel o kwaderno, lapis, ballpen, ano man po ang ating magagamit na maitala ang ating pong pag-aralan sa araw na ito. Dahil ito'y napakahalaga, di na natin maulit ito, maaaring matagal na naman. Bago ang lahat, ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli natin pinapabot sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, the end-time prophet, or loving and living God. And we always remember and cherish their blessed memories and teachings, their preachings. Dahil hanggang ngayon, maminamahal, inaalala po natin, nandito sa ating mga puso, sa ating mga kaisipan, totoo ang kanilang dalang ibanghilyo. At sa kanilang butihing mga anak, mga po, mga manugang, good afternoon. Sa ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, our beloved visitors, beloved brethren, mga kapwa ko manggagawa, elders with church, magandang hapon. Purihin ang ating mahal na Panginoon at napakabilis ang ikot ng orasan, 2:00 po in punto. Open your Bible in the book of Jeremiah, chapter 1, verses 4 up to 10, talon sa 16 hanggang 19. And this afternoon, mga minamahal, we will talking about who will stand and continue the work of His prophet. Sino ang tatayo at magpatuloy sa mga gawain ng kanyang propeta? Ito'y katanungan sa bawat mananampalataya, Kristiyano, habang hindi pa natin nakamit ang pangako na langit at buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon sa atin. Wala nang ibang babalikan sa mundong ito. Hindi po yung ating mga kapwa-tao, kapwa Pilipino. Ang babalikan ng mahal na Panginoon ay kanyang mga tunay na mga anak na kanyang binago, pinagpala, nagtitiis sa sobrang init, kahit walang may pamasahe, nagsisikap, dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Amen? Nagpupuri, nananalangin, nag-aayuno, at ibinigay ang napakahalagang ample time niya, maminamahal,
para sa paglilingkod sa Diyos. Kindly, basa sa mga talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Jeremias, kabanatay 1, talatay 4 hanggang 10, talon sa 16 hanggang 19. Ang salita nga ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, bago kita inanyuan sa tiyan ay nakilala kita, at bago ka lumabas sa bahay bata ay pinapaging banal kita, inihalal kitang propeta sa mga bansa. Nang magkagayoy sinabi ko, Panginoong Diyos, narito, hindi ako marunong magsalita sapagkat ako'y bata. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon, huwag mong sabihin ako'y bata, sapagkat saan man kita susuguin ay paruroon ka, at anumang iutos ko sa iyo ay sasalitain mo. Huwag kang matakot dahil sa kanila, sapagkat ako'y sumasa iyo upang iligtas kita, sabi ng Panginoon. Nang magkagayoy iniunat ng Panginoon ang kanyang kamay, at hinipo ang aking bibig, at sinabi sa akin ng Panginoon, narito, inilagay ko ang aking mga salita sa iyong bibig. Tingnan mo, aking pinagpupuno ka sa araw na ito, sa mga bansa at sa mga kaharian, upang mag-alis at magbagsak, at upang magsira at magwasak, upang magtayo at magtatag. 16. At aking sasalitain ang aking mga kahatulan laban sa kanila, tungkol sa lahat nilang kasamaan, sa kanilang nangagpabaya sa akin, at nangagsunog ng kamangyan sa ibang mga Diyos, at nagsisamba sa mga gawa ng kanilang mga sariling mga kamay. Ikaw nga'y magbigkis ng iyong mga balakang, at ikaw ay bumangon, at salitain mo sa kanila ang lahat na iniuutos ko sa iyo. Huwag kang manglupaypay sa kanila, baka ikaw ay panglulupaypayin ko sa harap nila. Sapagkat narito, ginawa kita sa araw na ito na nakukuta ang bayan, at pinakahaliging bakal, at pinakakutang tanso, laban sa buong lupain, laban sa mga hari sa Huda, laban sa mga prinsipe na iyon, laban sa mga saserdote na iyon, at laban sa bayan ng lupain. At sila'y magsisilaban sa iyo, ngunit hindi sila mga nanaig laban sa iyo, sapagkat ako'y sumasa iyo, sabi ng Panginoon, upang iligtas ka. Amen. Pagpalain naman ang Panginoon ka ng mga salita natin binasa. Nasundan po ba ninyo, maminamahal, yung ating binasang talata? This is one of a strange message. Dahil I am not convincing you to believe what I believe. Amen. But ibig kong maunawaan natin. Dahil nowadays, maliwanag itong ating katayuan habang nag-aantay sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang sabi ko nga, ang sabi ng ating topic, titulo, who will stand? Sino ang tatayo? And continue the work of His prophets. Dito'y nililathala ang buhay ng mga propeta, paano sila tinawag. Nabasa natin from the beginning, bago daw ipinunla ang propeta sa sinapupunan ng kanyang ina, minold na po yan, nakaplano na yan, amen. At ang sabi ng ating binasang talata, medyo hesitant. Hesitant si Prophet Jeremiah. Ang sabi niya, paano ako makapagsalita? Ako'y utal. Di ako marunong magsalita. Ganon din ang sinabi ni Moses. Amen. Amen. Sabi ni Moses, mahal na Panginoon, paano mo ako gagamitin para maging propeta sa iyong mga anak? Na hindi naman ako marunong magsalita, utal-utal ako. Ano po ba ang ating kagalang-galang na pastor? Anong pagkakaiba? Pinagtatawanan nga dahil yung English, yung dapat nauna, nahuhuli. Yung nauuna, nahuhuli. At kami pong tumatayo dito. Hindi sa pagyayabang at hindi sa pagmamalaki. Kahit may mga natapos, kahit mayroon kaming, kahit na papaano, na nagkaroon kami ng mga karunungan dahil ang iba sa amin ay tinawag ng mahal na Panginoon na mayroon ng narating, mayroon ng naabot. Pero yet, speaking of spiritual man, speaking of prophet, maminamahal, napakahirap ang katawagan bilang propeta. Atin pong talagang
namnamin ito. Dahil ang propeta ng Diyos, paminamahal, ay taong nakipag-usap. Yan ang taong naghatid ng mensahe sa kanyang mga anak, anong dapat nating gawin. Lalo na sa paglilingkod na ito, we are now in the end time. Nandito na tayo sa huling yugto nating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan ating alamin sino ang magpapatuloy dito. Kung inyo pong pansinin itong mga talata, habang nilalathala kung paano sila tinawag, paano sila tumanggi, paano nila maminamahal, inaayawan ang katawagang ito. Pero yet, kapag ang Diyos ang tatawag, walang magagawa ang tao, walang magagawa ang Kristiyano, dahil siya'y makapangyarihan, siya'y pumipili, maminamahal, na mga karapat-dapat, at hindi siya pumipili dahil sa matangkad, gwapo, magaling magsalita, kundi pumili siya ng puso nito, maminamahal, ay may bagbag na puso. Puso, maminamahal, na may pusong mamon. Puso, maminamahal, na talagang umiintindi, umuunawa sa kanya pong masasakupan, sa kanyang matuturuan. Palakpakan natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, kung inyo mapapansin, nung tayo po ay madako sa ministeryong ito, sino tayo? Anong ating kalagayan? Di po ba tayo maminamahal punong-puno ng mga bisyo, punong-puno ng mga karamdaman, punong-puno ng mga problema? Anong ginawa ng propeta ng Diyos? Dahil siya'y tinawag, siya'y pinili. Katakot-takot mong minamahal ang ginagawa ng mga propeta. Andiyan yung mga kanilang pag-aayuno. Si Moses, 40 days and 40 nights, pumunta doon sa Mount Sinai para kunin lamang yung batas. Amen? Amen? Na dapat sundin ng kanyang mga nililid o pinangungunahan ng mga Israelita. Ganon din, maminamahal. Hallelujah! Si Elijah, na kung atin pong alamin ang buhay ni Elijah, maminamahal, akala niya siya na lamang mag-isa. Dahil during the time, hallelujah, nagkaroon ng tagutom, nagkaroon ng tagtuyo. At ang sabi niya, maminamahal, tinatakot pa siya dahil gusto nang kitilin ang kanyang buhay. Dahil sa mga propeta ni Baal, yung pong mga kontra sa kanyang pamumuno bilang propeta sa kanyang kapanahunan. Na ano pat, maminamahal, walang pagkakaiba sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor sa atin pong muling hallelujah, pagkaalam bago tayo tinawag. Sabi nga ng kanyang pinanggalingan, kahit tatay niya, maminamahal, saksi ako, ang sabi ng kanyang beloved father, maniwala kayo sa aking anak, ang laman ng utak nito abo. Dahil yung kanyang papa, maminamahal, nagsisilindro ng sakit sa asma. At ang ating kagalang-galang na pastor ay hindi po makatulog dahil sa kanyang insomnia. Yan sa dako ng San Juan City. Yan sila nakatira. At hanggang tinawag ang ating kagalang-galang na pastor para magiging manggagawa dahil sa maliit na gawain dahil sa dako ng kaluukan. At walang ibang ginawa ang ating kagalang-galang na pastor kung hindi mag-ayuno, magpuri, manalangin, amen. Talagang hindi niya alam ano ang kanyang tinatahak dahil siya'y undergraduate bilang abogado. At ang kanyang buhay, maminamahal, ay talagang gusto niya talagang maging successful na politician at abogado. Katunayan yung kanyang kapatid na the first Filipino judge ng New Jersey, si Uncle Charlo Almeida. Yan, maminamahal, ay talagang pinag-isipan. Pero ang tawag ng Diyos ay kailanman hindi pwedeng tanggihan. Ang sabi ng Biblia, before I form you in the belly of your mother. Hallelujah. Ating binasa ang mga talatang ito.
ikaw ay akin ang itinalaga, ikaw ay aking tawagin bilang propeta sa lahat ng mga nasyon, buong nations. Pag nations ang pinag-usapan, buong mundo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At anong sinabi mo mahal ng banal na kasulatan sa Malakay chapter 2 o chapter 4 verse 5 and 6? Ito ang katangian. Ito maminamahal ang ginagawa ng kanyang propeta. Saksi tayo. Kindly pakibasa at pakihanda po ang Daniel chapter 11 verse 31 up to 35 at ang Sikaraya chapter 13 verse 7 up to 9. Sunod-sunod po natin itong basahin at sumubaybay kayo. Itala ninyo dahil napakahalaga nito. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Malakias, Kapitulo 4, talata 5 hanggang 6. Ganito po ang sinasabi. Narito, aking susuguin sa inyo si Elias na propeta, bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. 6, at kanyang pabaliking loob ang puso ng ama sa mga anak, at ang puso ng mga anak sa kanilang mga magulang. Baka ako'y dumating at saktan ko ang lupa ng sumpa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanong, is this true in this ministry? Ito po ba ay totoo sa ministeryong ito? Ikaw at ako, tayo ang nagiging saksi. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ako'y isang adik. Ayan yung aking pinsan kasama ko. Dito, andito na yung kasama namin. Nagpipintayan ng mga universities diyan sa Angeles ng marijuana during our time. Marijuana pang gamit. At ilang beses nahuhuli ng pulisyan. Ilang beses nahuhuli ng mga gwardiya. At sinusumbong, pinaplas lang yung marijuana na napakarami doon sa mga baul. At talagang totoo, maminamahal, ang aming karanasan na hindi biro. Nakaranas yung aming mga barkada na hindi na nakukuntinto, halin na sa paggamit ng marijuana, kundi pati Valium, yung tablitas maminamahal na iniinom na ng baliw, ginagawa na dahil sa sobrang adik. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ang kanyang propetang hinirang, hallelujah, ay walang katulad daw ni Elisha, katulad ni Elijah, sa darating na araw na kanyang pagpanumbalikin ang mga anak ng mga suwail sa kanilang mga magulang. Ganon din ang mga magulang na walang pagmamahal sa kanilang mga anak. At ito po ay nangyayari sa ministeryong ito dahil kaming mga adik, mga mamatay tao, lahat ng mga kriminal dyan sa Dakulang Bitro, Manila, sama-sama noong ako'y masib 1986 doon sa Villaronet, tinuturuan ng propeta ng Diyos. Mas malakas pa yata yung bata ng aking preaching. Medyo pakisaway po para mukhang iniiba yung himig ng ating pagkikinig. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You can just imagine, maminamahal. Di ba totoo? Kung nangyayari, maminamahal, sa lumang tipan, sa mga propeta, magmula kay Moses, magmula kay Elijah, nangyayari sa ating ministeryo, ang ibig sabihin, maminamahal, totoo nga ang iglesyang ating kinalalagyan. Ngunit may tanong dito, sinong magpapatuloy? Sino ang tatayo sa mga trabaho na iniwan ng kanyang propeta? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Unti-unti nating sasagutin. Pakibasa po ang sinabi po ng Daniel, chapter 11, verses 31 up to 35. At pakihanda po ang Sikaraya, chapter 13, verse 7 up to 9. Kindly, dahan-dahan lang po ang pagbasa para maintindihan po nating lahat. Ganito po ang pagkasabi, at mga pulutong ay magsisitayo sa kanyang bahagi at kanilang lalapastanganin ang santuaryo sa makatuwid bagay ang kuta at aalisin ang palaging handog na susunugin at kanilang ilagay sa kasuklam-suklam na naninira. Sa 32, at ang gayon na gumagawa na may kasamaan laban sa lupa ay mahihikayat niya sa pamamagitan ng mga daya, ngunit ang bayan na nakakakilala
sa kanilang Diyos ay magiging matibay at gagawa ng kabayanihan. Sa 33, at silang marunong sa bayan ay magtuturo sa marami. Gayon may magbubuwal sila sa pamamagitan ng tabak at ng liyab ng pagkabihag at ng samsam ng maraming araw. Sa 34, pagka nga sila'y mga buwal, sila'y tutulungan ng kanilang kaunting tulong, ngunit marami ay magsisipisan sa kanila na may mga daya. Sa 35, at ang ilan sa kanila na pantas ay mga bubuwal upang dalisain sila at linisin at paputiin hanggang sa panahon ng kawakasan, sapagkat ukol sa panahon pangtakda. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka mag-isip kayo, maminamahal, napakalayo naman yata yung sinasabi mo, beloved OP. I will clear you. Aking ipaliwanag ito sa inyo. Dito po, sa English, makinig kayong mainam. Pakibasa po o paki-plus yung English. Ang sabi rito, makinig kayong maminamahal, mabasa niyo yan. No? Ang sabi diyan, an arm shall stand on his part. An arm. Mayroong ibig sabihin dito. Medyo yung Tagalog, medyo karamihan diyan ay depende kasi sa nag-translate yan. Kapag ang nag-translate ng Tagalog ay fully spirited, ito po ay punong-puno ng Espiritu ng Diyos, hindi malilihis sa pagpapaliwanag. Pero napakalayo ang karamihan ng mga interpretasyon. Pero dito, sinabi rito, an arm shall stand on his part. May binabanggit dito na mayroon pong mga kamay, mayroon pong mga maliliit na mga branches, mayroon pong maliliit na minamahal, hallelujah, na mga salingsing o mga kung sa puno pa, mga dahon, mga branches, mga sanga na kanyang gagamitin, hallelujah, dahil ano pa nga bang ating gagawin, hallelujah, na alam na natin ang katotohanan na ngayon kasalukuyan, pinapatikos tayo, pinagwiwikaan tayo, wala na ang kanilang propeta, ano pang kanilang magagawa? May magagawa ang mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, itong mga kamay na handang maglingkod sa Diyos, mga matitino, hallelujah. Kung inyong ang basahin, tingnan niyo po yung English sa versikulo 35, sa 35, tingnan niyo po. Ang sabi riyan, hallelujah, and some of them who understand shall pull, hallelujah, to try them and to purge and to make them white even to the time of the end, because it is yet for a time appointed. Sino po ba yung tinutukoy dito na dinadalisay? Sino po ba dito ang tinuturuan mula pa halilang tayo'y ipinanganak sa ministeryong ito bilang original na tinuruan ng propeta ng Diyos way back 1980s, maminamahal. Nakikita namin kung paano kami puruhin kahit sa isang gabi kapag mayroon kaming tinatalakay, 3 times kaming mini-meeting para ipaunawa sa amin ang mga dapat unawain namin. At nang dahil dito, ngayon nagiging tagapagturo kami dahil totoo ang binabalangkas ng kanyang propeta, totoo ang kanyang pinagbilin sa amin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang mga little arms na ito, ang mga branches na ito, itong little ones na ito na tinutukoy ng banal na kasulatan, ang sabi rito, ito ang magdidikta, ito ang magkaroon ng kapangyarihan, ito maminamahal ang wawasak, ito maminamahal ang kakasangkapatin ng ating mahal na Panginoon, na lahat ng mga itinatayo, hallelujah, ng mga dambana, na mayroong mga Diyos-Diyusan, mayroong mga ribulto, ito ang sudurog, ito maminamahal, hallelujah, ang mag-i-end ng mga bagay na yan, nang sabi ng ating binasang talata.
Darating ang araw, lilitaw ang kanilang katapangan. Bakit matapang sila? Dahil dinadalisay na sila katulad ng ginto. Kaya nga ang kanilang kasuutan ay nagiging puti na, nagsisikap. Kaya nga tayo'y laging nangangaral na kapag tayo po'y dumalo, nakaputi tayo dahil ang puti ay simbolo ng pureness. Ikaw ay purong-puro, pinupuro ng ating malapay, dinadalisay ng ating malapay katulad ng ginto. Palakpakan natin ang ating malapay. Everybody shout, praise the Lord! Pakibasa sa sunod na talata na binabanggit, ibang lingkod. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Zacarias, Kapitulo 13, ang talata po ay 7 hanggang 9. Dito po nasasabi, gumising ka o tabak laban sa pastor ko at laban sa lalaki na aking kasama. Sabi ng Panginoon na maukbo, saktan mo ang pastor at ang mga tupa ay mangangalat at aking ipipihit ang aking kamay laban sa mga maliliit. At mangyayari na sa buong lupain, sabi ng Panginoon, 2 bahagi ay mahihiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlo ay maiiwan. At aking dadalhin ang ikatlong bahagi sa apoy at sila'y dadalisayin ko na parang pilak na dinalisay at sila'y susubukin ko na parang pagsubok sa ginto. Sila'y magsisitawag sa aking pangalan at akin silang didinggin. Aking sasabihin, sila'y bayan ko at kanilang sasabihin, ang Panginoon ay aking Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Liwanagin na natin sa English. Medyo talagang maririnig ninyo, maminamahal, yung talagang comparison ko palagi rito. Hindi maayos talaga ang paglimbag sa Tagalog. Sinabi rito sa English, maminamahal, awake, O sword, and against my shepherd, and against the man that is my fellow. Saith the Lord of hosts, smite the shepherd, and the sheep shall scattered, and I will turn mine hand upon the little ones. Itong binabanggit, doon muna, itong binabanggit, maminamahal, the little ones. I will turn mine hand upon the little ones. Wala na ang propeta, hallelujah, kakalingain na ng mga kamay ng ating mahal na Panginoon ang the arms and the little ones. Tayo ngayon, maminamahal, ang kalingain ng ating mahal na Panginoon. Habang nandyan ang kanilang mga anak, mga apo, at mga manugang na siyang karuktong maminamahal. Hallelujah! Na kung atin pong papansinin, kung paano po, hallelujah, si Elijah, kung paano po si Elias, hallelujah, na bago ito lumisan, dinaanan si Prophet Elisha, si Eliseo, kanyang dinaanan para kanyang pagwikaan, pagsabihan, hallelujah, na pagkatapos niya, ang kasunod sa kanya ay si Eliseo na. Nasa Biblia. Hindi ito gawa-gawa ng inyong ordained preacher. Hindi ito gawa-gawa ng iwabang lingkod. Pakibasa po ang 1 King chapter 19, verses 19 up to 21. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang hari, sa kabanata ay 19, talata 19 hanggang 21. Sa gayoy umalis siya roon at nasumpungan niya si Eliseo na anak ni Safat, na nag-aararo na may 12 parehang baka sa unahan niya, at siya'y kasabay ng 12. At dinaanan siya ni Elias at inihagi sa kanya ang balabal niya. At kanyang iniwan ang mga baka at tumakbong sinundan si Elias at sinabi, isinasamo ko sa iyo na paghakan mo sa akin ang aking ama at aking ina, at susunod nga ako sa iyo. At sinabi niya sa kanya, bumalik ka uli, sapagkat ano ang ginawa ko sa iyo? At siya bumalik na mula sa pagsunod sa kanya, at kinuha ang parihang mga baka, at pinatay ang mga yaon, at inilaga ang laman ng mga yaon sa pamamagitan ng mga kasangkapan ng mga baka, at ibinigay sa bayan, at kanilang kinain. Nang magkagayoy, tumindig siya at sumunod kay Elias at naglingkod sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nasubaybayan po ba ninyo, maminamahal? Nakasunod po ba kayo sa ating aralin sa hapong ito?
ito, paalis na si Prophet Elijah. Tapos na ang kanyang misyon. Tapos na ang kanyang pagpapakita ng gilas. Si Prophet Elias, si Elias. At ang kanyang kasunod na ay si Elisha, si Eliseo. Kanyang dinaanan, maminamahal, nung makita niya, pinapasunod niya. At ang sabi ng banal na kasulatan, iniwanan yung kanyang pag-aararo. At nakikiusap, pwede po ba magpaalam muna ako sa nanay ko at sa tatay ko? Sabi ng propeta, sige, ayon sa gusto mo. Pero ang sabi ng ating binasang talata, pinabalik siya, hallelujah, parang magpaalam na at lahat ng kanyang mga inaalagaan pinapakatay para ipapakain sa lahat ng tao at iwanan niya na, sumunod na siya doon sa likuran ni Prophet Elijah. This is with regards our duties and responsibilities. Napansin ninyo, maminamahal, ang lahat ng ating minamahal na mga manggagawa, ang ating mga helps of the church, magmula sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, nagsusumikap, wala nang hanap buhay, hindi na naghanap buhay para masunod lamang ang kanilang katawagan. At ngayon, maminamahal, dahil sa sinabi ng banal na kasulatan, hallelujah, wala ng propeta na kanyang hihirangin kung hindi ito na pong mga little ones, ito na pong sinabi nitong unarmed, hallelujah, na ang sabi nga, maminamahal, ng banal na kasulatan, hallelujah, and I will turn my hand upon the little ones, and it shall come to pass that, versikulo 8, ng 13 po ng Sikaraya. Napakaliit talaga ng ating itong Biblia, hindi mabasa. Dito tayo sa ating Karjen. Sikaraya chapter 13 verse 8, kindly. And it come to pass that in all the land, saith the Lord, 2 parts herein shall be cut off and die, but the third shall be left therein. Darating daw ang araw, maminamahal, hallelujah, na katulad ng nangyayari sa banal na kasulatan kay Elijah, kay Elisha, hallelujah, kay Moses, at sa lahat ng kanyang successor, si Joshua. Ang sabi ng banal na kasulatan, 2 parts. Ibig sabihin sa 100%, 66% ang mga wala, pero mayroon siyang iiwan na 33%, 1/3 na kanya pong imold, kanya pong kasangkapanin, hallelujah, para sa buong mundo, para mangaral ng mabuting balita. Ito yung napakakaliit, napakakaunti. Ito yung little arms, ito po yung little ones na kinakasangkapan, hallelujah, minumold ng ating mahal na Panginoon na masaksi sa ginagawa ng Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nakikita nila ang mga bulag na kakakita, ang mga pilay na kalakad, ang mga kitungin ay nilinis, hallelujah, ang mga may sakit sa puso pinagaling, hallelujah, mga drug addict nagbago, hallelujah. Ito ngayon, maminamahal, ang kanyang ilalaan para magpatuloy sa gawain ng propeta ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Napakarami ng tiktik na pinadala ni Moses, 12. Pero si Joshua lang at saka si Caleb ang pinagkatiwalaan para magiging successor. Ngayon, ang dami nila, ang dami nagkiklim na sila successor. At sino nagsabi na may successor? Wala pong sinabi ang Biblia na may successor pa. Ang the prophet of all nations. Ang sinabi ng Biblia, mga minamahal ko, maniwala kayo o hindi, ito'y inyong pag-aralan. Pag-aralan nating lahat dahil wala ng ibang tinutukoy dito kundi ang mga beloved children, ang mga beloved brethren ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na sa ating mga kamay, na sa ating maminamahal mga pagsusumikap, na sa ating mga pag-aayuno, sa ating mga pananalangin, sa ating mga pagdalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo,
sa pagpapaluap, nakasalalay ang kaligtasan ng ating kapwa, hallelujah, Pilipino sa ating lugar na kinalalagyan. Kung ikaw ay nandito sa San Carlos City, kung ikaw ay nandiyan sa Cebu City, kung ikaw ay nandiyan sa Surigao City, sa lahat ng siyudad sa buong Pilipinas, kung ikaw ay napadala diyan sa ibayong dagat, andyan ang gawain. Ikaw ang pinadala ng ating mahal na Panginoon para mangaral dito sa pinangaral ng kanyang propeta na kanyang dapat ipagpapatuloy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Numbers chapter 27 verse 18 up to 23. Pakiliwanagan lang po ng liwanag pagbasa para maintindihan natin. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, at sinabi ng Panginoon kay Moises, ipagsama mo si Josue na anak ni Nun, isang lalaki na kinakasihan ng Espiritu, at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya sa 19, at iharap mo siya kay Eleazar na saserdute at sa buong kapisanan, at pagbilinan mo siya sa kanilang paningin sa 20, at lalagyan mo siya ng iyong karangalan upang sundin siya ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel sa 21, at siya ay tatayo sa harap ni Eleazar na saserdute na siyang mag-uusisa tungkol sa kanya na ang hatol ng Urim sa harap ng Panginoon. Sa kanyang salita ay lalabas sila, at sa kanyang salita ay papasok sila. Siya at ang lahat ng mga anak ni Israel na kasama niya sa makatuwid bagay ang buong kapisanan sa 22, at ginawa ni Moises gaya ng iniutos ng Panginoon sa kanya, at kanyang ipagsama si Josue sa kanyang iniharap kay Eleazar na saserdute at sa buong kapisanan sa 23, at kanyang ipinatong ang mga kamay niya sa kanya, at ipinagbilinan niya siya gaya ng sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, from the beginning, from the Old Testament, ginagawa na pala yung laying of hands. Amen. Alam niyo po ba na bago sa ating mahal na Panginoon, ating dearly beloved parents in the Lord, kami po na mga mangangaral, magmula sa mga beloved children na ating beloved parents in the Lord, na patungan ng aming mga kamay para kami, hallelujah, ay tatanggap ng, hallelujah, kapahintulutan para ipangaral ang mabuting balita. At ito pala'y ginagawa, hallelujah, ni Moses kay Joshua, kay Caleb, dalawa lang sila para sila na ang magpatuloy sa gawaing iniwan ng propeta na si Moses. Amen? Amen? Lahat ng kumbinsido, magsabi ng praise the Lord. Kunti lang. Pag-aralan pa natin ito ng gusto. Sana masundan. Dahil kunti pa lang ang mga sumasang-ayon. Lahat ay sasang-ayon, kinakailangan dahil tayo na ang tinutukoy dito. Ating ipagpatuloy ang basa sa 13 talatang 9 ng Sikaraya. Paki-flash sa Ingles. Sikaraya chapter 13 verse 9, Ingles. And I will bring the little ones. Who is these little ones? Sino ito? Ang dearly beloved children, grandchildren, children-in-law, at tayo ang tinutukoy dito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon nang sabi rito, and I will bring, asan na ba yung 9? And I will bring the third part from the fire, and I will refine him. Okay. Through the fire I will refine him as silver is refined, and will try him as gold is tried. This shall come. Nagre-reflect din ito. And I will hear them, and I will say,
It is my people, and they shall say, the Lord is my God. Tingnan niyo mga minamahal, ano pong ibig sabihin dito? Ang matitira daw, tayong natitira, na tinuturuan ng kanyang propeta. Tayo na iniwan ng ating propeta, ng ating kalang-kalang na assistant pastor. Ang sabi rito mga minamahal, tayo daw ay i-refine. Tayo daw ay dadalisain. At sabi rito, ang tawag daw sa atin, it is my people, and they say, the Lord is my God. Akin itong mga anak, this is my people. Maliwanag maminamahal ang sinasabi rito. Amen po ba? Amen. Sa aking dadalhin sa Tagalog, kaya ating Tagalogin, tingnan natin kung tama ba. At aking dadalhin ang ikatlubang sa apoy, at sila'y dadalisain ko parang pilak at dalisay. At sila'y susubukin ko na parang pagsubok sa ginto. Sila magsisitawag sa aking pangalan, at akin silang didinggin. Aking sasabihin, siya'y bayan ko, at kanilang sasabihin, ang Panginoon ay aking Diyos. Hindi tayo ipagkanulo, hindi tayo tatalikuran. Kailan ka ba tinalikuran ng mahal na Panginoon? Madidisgrasya ka na lang? Andyan ang mga anghel ng mahal na Panginoon para protektado tayo. Amen? Raragasa ang landslide, hihinto ang sasakyan, titigil kayo dahil talagang kasama kayo. Nagulat kayo, iniingatan, inispir kayo. Rumaragasa ang landslide, iniingatan ka dahil ikaw ang tinutukoy ng ating mahal na Panginoon na magpapatuloy sa gawain ng kanyang propeta. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating dearly beloved and honorable parents in the Lord, the beloved children, the beloved family, ordered under Jesus Miracle Crusade International Ministry, Royal Family of God. Tayo ang sinasabi ng banal na kasulatan, 1 Corinthians chapter 15, verse 21 up to 28. Kaya sabi ko sa itala ninyo ito, isulat talaga ninyo. At naway hindi nalilihis ang kasunod na pag-aaral. Ipagpatuloy ito, kindly. Basa. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 15, ang talata po ay 31, balik sa 28, ganito po sabi, ipahahayag ko alang-alang sa ikalulhati ninyo, mga kapatid, na taglay ko kay Kristo Jesus na Panginoon natin, na araw-araw ay nasa panganib ng kamatayan ako. Sa 28, at kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa Kanya, kung magkagay ang anak rin ay pasusukuin naman na nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa Kanya, upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Tingnan niyo po minamahal, mamaya, we will leave it first. Dito muna tayo sa sinabi ng Isaiah, chapter 60, verses 21 and 22. Isunod natin yan, mamaya, ipaliwanag po natin yan. Kindly, atin mo nang basahin ang Isaiah chapter 60, verses 21 up to 22. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ni Propeta Isaias, Kapitulo 6, ang talato po ay 21 hanggang 22. Ito pong sinasabi, ang iyong bayan naman ay magiging matuwid na lahat. Sila'y magmamana ng lupain magpakailanman. Ang sanga ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay, upang ako'y luwalhatiin. Talatang 22, ang munti ay magiging 1,000, at ang isang maliit ay magiging matibay na bansa. Akong Panginoon ay papangyarihin kong madali sa kapanahonan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isigaw, everybody shout, praise the Lord. Hindi lalayas yung mga demonyo sa inyong pilik mata. Hindi nyo masundan. Pag-Tagalog, ay paki-Ingles. Kindly, ang sabi rito, maminamahal, sa 21, thy people also shall be all righteous. They shall inherit the land forever. The branch, ito na po, the branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified. Sinong tinutukoy dito? Hindi po yung ating minamahal na makababayan, nandiyan sa malaking tambuhalang relihiyon. Hindi po yung ating minamahal na mga hallelujah, nandiyan sa paniniwala na 3 persona ang Diyos.
Hindi po yung ating minamahal, hallelujah, ng mga kababayan na nagsasabi na si Kristo ay tao lamang. Hindi po. Maliwanag ko. Thy people also shall be all righteous. They shall inherit the land forever. The branch, little ones, the small arms, the branches of my planting, the work of my hands. Tayo ang gawa ng kanyang mga kamay. The work of my hands, sabi ng mahal na Panginoon, and I will be glorified. Sino bang nag-glorify sa ating mahal na Panginoon ngayon? Ito bang aking binabanggit na nagsilaki ang dambana, nagsilaki ang mga bahay-sambahan, pero ang laman puro Diyos-Diyosan? Ito bang ating minamahal na mga kababayan na nangangaral na persona ang Diyos? 3 persona? Hindi po. Wala silang kapangyarihan, kundi ikaw daw, ako daw, ang binigyan ng kapangyarihan ng ating malapain to turn this world upside down. The four corners of the world. Ang 4 na sulok ng mundo, ating mailapit sa panan ng ating mahal na Panginoon. Thy people also shall be, 22, verse 22, a little ones shall become 1,000. Sabi ng mga beloved children, dati-rati ilan lang kami, mga anak pa lang namin. Ngayon mga anak namin nanganganak, may mga apo na kami. May mga apo na silang mga anak naman, ang 4th generation na. Magiging 1,000 daw yung little ones. Ang small one, a strong nation. Maging strong nation. Napakaliit ng bansang Pilipinas, pero ito ang pinangakuan ng ating mahal na Panginoon. Hali, kanyang kasangkapanin, kanyang gagamitin before, hallelujah, the foundation of the world. Ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, hindi ko makalimutan, ang Pilipinas ay pinaka-training ground ng mahal na Panginoon para sa ating minamahal na mga kapwa-tao sa buong mundo. Dito tayo ititrain kapag ikay utusan na pumunta sa China para mangaral ng mabuting balita. Ikay utusan na papuntang USSR para mangaral ng mabuting balita. Dahil sa Amerika mayroon na, sa Down Under mayroon na. Yung mga tao, mga minamahal na hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos, na mayroong Diyos, nang sabi lamang nila, hallelujah, tatang-isip ang Diyos. Gawa-gawa lamang ng tao. Maniniwala sila. Dahil ang sabi rito, mga minamahal, this small nation will be a strong nation. I, the Lord, will hasten it in His time. Aking itinaga ito. Pagdating ng araw, matutupad ang lahat ng bagay na ito. At tayo ang magiging katuparan nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pagibalik ang 1 Corinthians chapter 15 verse 21 up to 28. Diretso tayo sa English. Di talaga ako sa Tagalog, hindi ako tiwala. 1 Corinthians chapter 15 verse 21 up to 28. For since ano ba to? Doble. For since ano yan? By man. For since by man came death, by man came also the resurrection of the dead. 22. For as Adam all die, even so in Christ shall all be made alive. Sino ba yung tinutukoy dito? Tayo yung mga patay nung araw. Pero ngayon, hallelujah, nung tayo binuhay ni Kristo, nung tayo mamimahal ay tinubos ni Kristo, mga patay tayo nung araw, pero ngayon tayo na yung mga buhay. At tayo maminamahal, hallelujah, ang tinutukoy nito sa 23, ang sabi rito maminamahal, but every man in his own order, Christ the first fruits, after they that are Christ at His coming. Tayo daw, wag muna, ipaliwanag muna natin ang gusto ito. Wag mo nang ilipat. Everyone in his own order, Christ the first fruit. Si Kristo nung mabuhay muli, ang sabi rito, at afterward, they that are Christ. Sino ba yung they that are Christ? Sino yun? They that are Christ. Tayo! Tayo na pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Tayo ang tinutukoy. 23. 24.
ang sabi sa 24, then cometh the end, we shall have delivered up the kingdom of God, even the Father, when He shall have to put down all rule and all authority and power. 25, for He must reign till He hath put all enemies under His feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. 26, the last enemy that shall be destroyed is death. 27, for He hath put all things under His feet. When He said all things are put under Him, it is manifest that He is accepted, which did put all things under Him. Last verse 28, kindly. And when all things shall subdued unto Him, then shall the Son of Man also Himself be subject unto Him that put all things under Him, that God may be all in all. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung mayroon kayong katanungan, tanungin ninyo ako, ipaliwanag ko sa inyo isa-isa ito. Lahat ng mga nag-aalinlangan, ako'y walang pag-aalinlangan, 100%. Naniniwala ako, maminamahal. Dahil I've been searching this verses ever since ako'y ipinanganak sa ministeryong ito, 1986. I have so many questions about the Bible. And I always ask our dearly beloved parents in the Lord, anong ibig sabihin dito? Mayroon akong ni-research dito na pangalan sa Biblia na itinatanong ko sa ating kagalang-galang na pastor. Minsan, sinasagot ako ng ating kagalang-galang na pastor. Ang sabi niya, ang mahalaga sa atin, boy, makasiguro tayo sa langit, magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Mahalaga ang kaligtasan. Pangalagaan ninyo ang inyong kaligtasan. Kaya sabi ko, yes po, mahal na pastor. Nasa isip at sa puso ko ang lahat ng iyong habilin. Beloved, Mama dear, nasa aking puso at isipan ang lahat ng inyong habilin. At alam ko, ang sabi ng Biblia, there will come a time na wala nang makakaagaw nito dahil itinanim na sa aking puso, itinanim na sa aking isipan, at lahat ng aking napag-aralan, Diyos na ang magtatanim dito sa aking pagkatao nang hindi ako madidisave. Habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, tayo tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to others, Jesus. Lakad-lakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-aawit ang siyang naririnig, kawal ng katotohanan siyang naririnig. Sa landigmaan, watawat, ibig ayon. Lakasan ang ating mga assistant. Ano ba yan? Lakad-lakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng talat ang siyang na sa lahat ng gawa na uukol sa iglesia. Kababaihan siyang pangalawa, ayon mag-isama. O lakad-lakad wag umuro, o si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilingon, tagumpay ay mayroon. Isip-isipin niyo maminamahalo. Before Second World War, ating kagalang-galang na pastor,
Mga around 13 years old, 15 years old na. Noong panahon ng mga Hapon. Patunay na talagang siya'y hinirang ng Diyos. Bata pa lang, galit na galit siya sa mga sakang. Dahil ang mga bata doon, itapon sa taas, salubungin ng bayonita. Ang ating mga kababaihan, kinagahasa. Grabe ang kanilang panggugulo dito. Sa galit niya, bata pa lang, 13 years old, 15 years old, binabato yung mga Hapon. Tinamaan sa ulo yata yung nakaespada na opisyal. Hinabol siya. Hinabol. Kano ng bata? Malaking tao ang humabol. Nung maabutan, tinagpas. Tinagpas ang ating kagalang-galang na pastor. Tinagpas ng bayonita. Nagulat siya, maminamahal. Nung tinagpas siya ng bayonita, sumabit yung bayonita. Imbis tatamaan na siya, sumabit. Pagtingin na, tatamaan na siya, takbo siya, maminamahal. Iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Imagine yun. Ay hindi ka bubukain. Talagang grabe yung mga bayonita, no? Tutusukin ka pa. Amen? Amen? Gaano talaga katotoo? Buhat nang nandyan ka pa, bata ka pa, iniingatan ka na ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Isang Indian pastor, evangelist. Kasabay-sabay namin doon, the week of our dearly beloved pastor. Doon sa anong funeral homes yan. Kasabay namin, nakiusap siya sa ating beloved Minister Willie James. Ang sabi niya, beloved Minister Willie James, pwede po bang mag-alay ako ng pasasalamat sa propeta ng Diyos? Kumuha ng gold na coins, nanalangin. Sabi ng Indian pastor, Indian evangelist, mahal na Panginoon, I am not worthy to be the witness of this prophet of all nation. Salamat, mahal na Panginoon, bilang tribute, bilang pagkilala na ito'y propeta mo. Kanyang ipinadala doon yung kanyang alay sa propeta ng Diyos. Doon sa pinakapaanan, ang sabi niya, hindi man lang ako makalimutan ng propeta ng Diyos doon sa mahal na Panginoon, ng aking ministry, doon sa aking pinanggalingan ay pagpalain ng mahal na Panginoon. Grabe. Umiyak, kumagulungol, iyak. Ang pastor, ang ebangelista. If you do not treasure your calling, kung hindi ninyo pinahalagahan ang pagkatawag ninyo bilang totoong Kristiyano dito sa ministeryong ito, kailan pa kayo makinig sa amin para magpakatino na, magkaisa na, ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan, may takot at panginginig, at tumulong yung ating minamahal na mga kababayan, minamahal na mga kapatiran, hindi na nakakadalo, sila ating padaluhin. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal, kailan itatadya? Lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw ko'y lumipas na, makuha mo ba kaya
Kailan ba kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan ba? At kung hindi ngayon, kailan ba? At kung hindi ngayon, kailan ba? Sa ating mga minamahal, mga bisita, minamahal mga kababayan, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, kailan pa tayo maglilingkod sa mahal na Panginoon? Bago mahuli ang lahat, mga minamahal, ngayon na ang araw, ngayon ang araw ng pagbabalik loob sa ating dakilang Diyos. Ibigay natin ang ating buhay, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon yung ating pagsisisi ay nasa huli. Ang gusto ng mahal na Panginoon, ang nais po ng mahal na Panginoon, ngayon pa lang magsisi na tayo. Ngayon pa lang pagsisihan na natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan. Maging sa ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Ibalik na natin yung unang pag-ibig natin. Yung unang pag-ibig natin na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung kainitan natin hinahanap ng mahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan, mga minamahal. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, na siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Kanyang iniwanan ang kanyang pagka-Diyos, hinubad niya ito. At siya pa'y bumaba sa lupa, nagkatawang tao. Nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan mula nang tayong magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na ito hindi na po natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, karapatan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi lahat, mga minamahal, ay anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng mahal na Panginoon, lahat tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po, bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, mga minamahal, ibigay natin ang ating buhay sa ating dakilang Diyos. Isuko natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Ngayon ang araw na ipinangako ng Diyos na kaligtasan, hindi ang araw ng bukas, mga minamahal. Tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Itaas po natin ang ating mga kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Israel Almeda, narito po malapinoon ang mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo malapinoon. Kabagal mo po sila
Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mamahal sa buhay, Malapinoon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan, Malapinoon. Panghawakan mo po sila, Malapinoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Through the earth prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earth prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, mahal na Panginoon, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umako sa krus ng Kalbaryo, Malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo. Panghawakan mo po ang bawat isa sa amin, Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis. Patuloy kaming palakasin, Malapinoon. I-revive mo po ang bawat isa, Malapinoon. Ibalik mo po, Malapinoon, ang unang pag-ibig ng bawat isa. Patuloy maging masigasig, manatili ang kainitan hanggang simuling pagbabalik, Malapinoon. Hallelujah. Bigkisin mo kami ng iyong pag-ibig sa pagkakaisa, Malapinoon. Patuloy kaming patatagin sa lahat ng mga pagsubok. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming makainaan. Through the earth prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ating isipin, mga minamahal, amen, ang ating dearly and beloved parents in the Lord ang naglihan sa atin. Ipatong po natin, mga minamahal, ang kanang kamay sa ulo. Dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal. Problema sa mga mahal sa buhay, nais nating ilapit, mga manamahal, sa paanan ng mahal na Pinoon, dalawang taas, ikamay, dalawang tabas, at ang kaliwang kamay, mga minamahal, amen, ipatong sa parte ng katawan, may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, leukemia, cancer, mga panlalamig, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan, diabetes, arthritis, rheuma, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Ang kinin na po natin, mga minamahal. Amen. Ang kinin na po natin yung katugunan sa ating mga panalangin. Huwag pong mag-alilangan, sabi ng mahal na Pinoon. Amen. Huwag pong mag-alilangan. Amen. 100% pananampalataya, yan ang hinihingi sa atin ng mahal na Pinoon. Amen. Kung nag-aalinlangan tayo, mga minamahal, huwag tayong umasa, natatanggap tayo sa katugunan ng ating panalangin. Kaya 100% mga minamahal, amen, tayo tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, Panguna po, altar call. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at dobling pagrespeto, pag-alang sa ating beloved parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Coman Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastor workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Bubinier, at sa kanila pong mahal na anak Ate Baez Nier, at sa atin po mga live webcast viewers, sa atin po mga bisita, sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At after po ng banal na gawain, meron pong lihans mga minamahal, kaya manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan upang pagdating dito ay mas lalo tayong pagpalain, haloy pagkaloob yung ating mga kahilingan mga minamahal. Then after po ng banal na gawain mga minamahal, meron pong practice ang beloved Jesus Finest Generation Choir, kaya wag po muna kayong umuwi mga minamahal dahil meron po kayong practice, at sa atin po mga beloved
instrumentalist. At reminder lamang po mga minamahal na tuloy-tuloy po ang paghayo o pagpaluap mga minamahal. 3 times a week po mga minamahal, araw ng Martes, Huwebes at Sabado mga minamahal. At sa bawat araw na yon mayroon pong tigdadalawang beloved elder na kasama dyan mga minamahal. Araw ng Martes, araw ng Huwebes at araw ng Sabado. At sa mga nais pong sumama sa hayo paluap mga minamahal, kayo lamang po beloved choirs o sa mga kapatiran na hindi po choir, magpalista lamang po kayo mga minamahal kung anong araw po kayo gustong sumama sa hayo o paluap mga minamahal. At kailangan po before 9 mga minamahal, nandito na po tayo para po makapag-alay pa po ng pagpapuri bago po tumuloy na po sa paghahayo. At reminder din po mga minamahal sa atin pong project this year po mga minamahal, para po sa ating banal na gawain, yun pong mga upuan mga minamahal, kindly po mga minamahal, dahil yan po ay para po sa ating banal na gawain, sa banal na gawain po nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tayo po ay darako na po sa regular announcement mga minamahal. Ang schedule po na ating gawain dito mga minamahal, tuwing Miyerkules, 1:00 po ng hapon hanggang 5:30 ng hapon. At Biyernes, Friday overnight, mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes. At ito po ay matatapos 6:00 ng umaga, araw po ng Sabado. At Sunday General Worship, tulad po kanina, mag-start po mga minamahal ng 9:00 ng umaga. At ito po ay matatapos 3:00 po ng hapon. At minsan mag-extend po tayo ng oras mga minamahal kapag mayroon po mga special gathering po mga minamahal sa gawain po nating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ang address po ng ating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly lamang po mga minamahal, panoorin po natin, tangkilikin po natin mga minamahal ang programa sa telebisyon. At ganoon din po sa radio program mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po sa PTV Channel 8 tuwing araw ng Sabado ng gabi, 10:30 mag-start at matatapos po ito 12:00 ng madaling araw. At huwag po natin kalimutan mga minamahal, na idaan po sa ating information ang ating 5 piso, 10 piso para po sa suporta po sa programa natin sa radio at television mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour, na marami na po tayong mga kapatiran dyan na nasave through sa panunood at pakikinig sa programa ng radio television, ang Jesus Miracle Hour. At kindly po tangkilikin po natin mga minamahal ang ating banal na gawain dito sa San Carlos City Outreach Pangasinan, GMCIM San Carlos City Outreach Pangasinan. Atin pong i-review yung ating mga banal na gawain dito mga minamahal, at lalo't higit sa mga katungkulan, hallelujah, upang isaayos, ma-improve natin mga minamahal yung mga dapat pa mga minamahal. At ulitin ko po, after po ng ating banal na gawain, mayroon pong lay hands mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa ating beloved sisters, kindly lumapit lamang po kayo sa information mga minamahal, at handa kayong paglingkuran ng ating beloved Ate Bainsnier. At sa mga beloved brothers mga minamahal, kindly lumapit po dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at kayo din po ay handa nilang harapin mga minamahal. At kung wala na pong karagdagang announcement ate, tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po, at atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Elder John Dumundon sa panguna po ng closing prayer. Praise the Lord.